Hello mga kabimeg! Magandang hapon sa inyong lahat. Ito po si Dr. Eugene Mende, ang inyong Bimeg Super Vet. Welcoming you sa isa na namang hapon ng ating Alagang Bimeg Facebook Live Online Consultation. Maulan na hapon dito sa Metro Manila. Kumusta mo din ha sa Visayas at Mindanao? Nag-ulan po din ha at sa mga taga North Luzon at sa mga taga South Luzon? Kumusta ang panahon dyan? Uh, ngayong tag-ulan, uh, advantage at disadvantage ito sa ating mga baboy, 'di ba? Advantage pag tag-ulan, malamig. So yung ating mga fatteners, yung ating mga barakot, at yung ating mga inahin, mas maganda ang kanilang kain kasi mas malamig. Uh, definitely pag maganda ang kanilang kain, mas maganda ang kanilang tubo at uh, mas komportable yung mga barako natin at yung ating mga inahin din ay komportable uh, para mas ma mas uh, maglandi pero may disadvantage din ng tag-ulan lalo naman sa ating mga biik 'di ba yung ating mga biik uh, hindi nila kaya ang thermodynamics ng ganitong tuloy-tuloy na tag-ulan kasi dito sa Metro Manila mga limang araw na ata oh may get eh ganito ang tag-ulan at balita ko itong low pressure hanggang Webes pa ito aalis. So, hindi naman ito nakakaganda sa ating mga biik kasi nga sila'y lamigin, hindi nila kaya yung lamig. So, tendency nito eh, lumalabas ang scouring sa ating mga biik kasi nga lalamig sila, hindi nila kaya yung, uh, yung uh, katawan nila, yung, yung pag-gis, pag, uh, gis, pag uh, digest ng kanang kinakain ay medyo mabagal at ang kanang immunity ay mga bagsak so bantayan natin yung mga biik natin ibaba natin yung kurtina doon sa farrowing pens natin para yung mga unang dalawang linggo critical yon sa ganitong malamig ang panahon kailangan ibaba yung kurtina kailangan yung mga sako na nakapaligid sa bugso ng hangin ay talagang uh, naka yan kasi yung draft yung bugso ng hangin ay masama yon sa mga isang buwan o yung mga bagong panganak na biik no yung hindi pa older uh, na hindi pa umabot ng isang buwan critical yan sa thermodynamics of course uh, minsan din ang ganito na walang init bumabagsak yung uh, ating uh, breeding rate kasi nga uh, ang paglalandi ng mga inahin natin ang uh, ovulation nila ay nakadepende din yan sa haba ng sikat ng araw okay so uh, this is also part of the later third quarter syndrome so medyo bantayan natin yung breeding natin kailangan palandiin talaga natin yung mga baboy natin para mas makatulong na mas uh, mag-improve yung ating uh, percentage ng napapabuntis na natin kasi nga, pag ganitong halos walang araw, eh, bumabagsak ang ovulation rate. So, magandang hapon uli dun sa mga bagong classmate natin. Welcome. At dun sa mga matagal na nating classmate dito sa ating Alagang Bimig Facebook Live, eh, i-share nyo naman yung ating link. Kasi pag na-share ninyo, alam mo, pag maraming ni alam, Marami ang marami tayo na nakakaalam kung paano mag-control ng mga sakit, paano mag-control yung sa mga outbreaks eh mas hindi kakalat yung sakit so so nakakatulong din sa atin yun pag alam nung ating mga kapitbahay kung paano i-manage yung mga sakit nila so i-share niyo naman sa mga Facebook friends niyo yung ating uh, link ngayon sa Facebook and of course para mauna kayo sa tanungan portion mamaya eh make sure na i-notify nyo yung uh, link button dyan sa ilalim ng video natin para lagi kayong first row tuwing simula ng ating uh, Alagang BMEG Facebook Live. Again, tuwing uh, Martes po tayo, alas 3 ng hapon. Ito yung ating 3 o'clock habit sa ating tabayan, Alagang BMEG Facebook Live. Mapanood nyo rin ito sa uh, ating mga YouTube page. Kung kayo mahilig sa YouTube, hanapin nyo lang yung Alagang BMEG dyan sa ating YouTube para tuloy-tuloy at unlimited ng mga modules at learning sessions. Ngayong panahon na uh, ng new normal, eh talagang kung may free time kayo, it's also the right time kahit hindi kami nakakapunta dyan sa mga lugar ninyo para sa mga seminars at sa mga fiestahan, eh sama-sama pa rin tayo walang iwanan sa pag, uh, pag, uh, pagpapatalas pa, ng ating karunungan lalo na ngayon na mataas ng presyo ng baboy, I'm sure nag-feel nyo yan kung kayo man ay taga North Luzon, nako, ang ang ganda ng presyo diyan. Balita ko may mga 205 na diyan last week, no? And uh patuloy ang pagtaas ng presyo kasi nga kulang yung baboy diyan sa North Luzon. Sa South Luzon, alam ko nasa 195 din kayo diyan sa South Luzon. Sa Mindanao, alam ko masaya na kayo diyan, no? Uh, uh North and South Mindanao, si Visayas na lang. Huwag kayong mag-alala eh pasasaan ba tapos uh, kapag ka nag-normal na at bumalik na ang ating mga mall, sa at ating mga restaurants, eh, babalik yung demand ng karneng baboy dyan sa mga maraming lugar sa Visayas. So magandang oportunidad sa pag-alaga ng baboy. Ngayon na medyo natututo na tayo kung paano makontrol yung ASF. Aware na tayo kung paano pigilan yung pagkalat ng ASF. Eh, sana din uh, ma-encourage tayo lalo dyan sa mga lugar na wala pang ASF na kailangan namin kayo para hindi masadong <laughs> tumaas yung presyo ng uh, karne ng baboy sa palengke. Kailangan tayong bumalik sa pag-alaga ng baboy. At kasama nyo kami sa BMEG at sa, sa sampunang aming lahat ng aming mga technical team, ang aming mga technicians, ang aming mga frontliner na handang nagsaservisyo sa inyo ng libre dyan sa mga kanayunan at sa mga iba't ibang panig ng Pilipinas. Ito po ang ating Alagang BMEG Facebook Live. Tingnan natin yung unang mga tanong from our teaser questions, para lang doon sa mga bagong classmate natin, hindi naman natin uh, pinipili ito. Ito yung mga unang, ito yung mga naitanong during teaser posts. So, alimbawa, nag-teaser post tayo, ay kami doon sa alagang BMEG Facebook natin. Uh, um, kaya dapat importante nilalike nyo yon para na-update kayo pag nag-teaser post na yung mga tanong doon, yun yung unang ting sinasagot dito. So minsan baka kayo ninyo, bakit walang tanong? Ba't hindi ako sinasagot? Eh, mas maganda pag sa teaser post kayo kasi live nating sinasagot yan ngayon. No? So again, welcome. At uh, sa lahat ng mga nagtanong sa teaser uh, post natin, welcome din. Sana nandyan kayo. At lagi nating sinasabi, maganda pag nagtanong kayo, dapat may picture o kaya mi video para kasi pag may picture mas nakikita namin yung kondisyon ng baboy ninyo yung yung case Uh, mas hindi namin nahuhulaan. Kasi, syempre, ang pagiging doktor ay kailangan sa diagnosis, may kakibat na mga support system yan, di ba? Kailangan yung mga clinical signs, yung mga sintomas, kailangan yung mga, kung, kung may diagnostic test, mas maganda. Pero pag sa mga classmate naman sa kanayunan, eh, wala tayong mga diagnosis. So, nakatulong pag nakita natin yung actual na forma ng baboy, kung halimbawa nag-necropsy kayo, mas maganda yon kasi nakikita natin kung hanggang sa loob, ano yung mga organs ang tinamaan, nagnanana ba sa, loob, it's a sign na nagsepticemia o nag, uh, uh, kung virus man yan, eh, may mga, may mga palatandaan tayo kung saan organs yan tatama at kung ano yung mga lesions dyan sa loob ang ating makikita. So, maganda pa ganun para mas uh, mataas yung percentage sa tama yung ating paggagamot dun sa mga Mira raise din yung mga tanong dito sa ating na uh, teaser post. So tingnan natin yung mga teaser post natin. Um oops. Um Sorry. Okay, um Oh. Tingnan natin. Medyo Mm sorry. Sorry. Tingnan natin. Alright, tingnan natin yung unang post natin. <laughs> Ayan, meron tayong technical glitch. But uh, again, welcome sa ating uh, unang question natin ay mula kay Diosdado Diaz. From Diosdado Diaz. taga saan po ba kayo? Bagong classmate natin to si Diosdado. Thank you, Diosdado, sa tanong na to. At welcome sa ating alagang BMEG Facebook Live. Ang tanong ni Diosdado ay meron kami ng anak na pero hindi pa naglalandi. Okay, so Diyos Dado, naka 30 days ka na or maganda pang ma 28 days, inalis mo na yung nanay. Pero ang concern ni Diyos Dado, hindi pa naglalandi ang inahin namin. Ano po ang gagawin ko para maglandi uli? Okay, dads, um, ang magandang tanong ko dyan dads ay ilang araw na ba mula nung winalay mo yung inahin mo? Okay. So unang kriteriya dyan dads, um, dapat um, wag mong patagalin, wag mong pababarin yung inahin mo doon sa kanyang mga biik. Kasi pag bumabad yan sa kanyang mga biik, nako, eh, habang sumususo ko yung mga biik, hindi lalabas yung hormones sa paglalandi. madedeley yung kanya paglalandi. Kasi nga, may eh, sumususo pa. Okay? So kadalasan yung progesterone, yun yung active pag nagpapapasuso. And then yung estrogen na hormone na siya namang uh, mag-take over pag gusto mo na maglandi, eh, hindi 'yun lalabas kapag ka nandun pa yung progesterone dahil nagsususo pa. So the earlier na winiwin mo yung mga biik, the sooner na lalabas yung hormone paglalande. Pangalawa, dads kailangan uh, wag mong papayatin yung bi yung inahin mo habang nagpapasuso for 28 days. Okay, doon sa kanyang biik kasi pag pumayat yan eh yung energy eh kailangan bawiin niya muna yung kanyang pagpapay, pagkapayat Yung metabolismo niya, kailangan mag-recover muna bago niya bubagoy pumunta yung energy niya para sa paglalandi. So make sure na hindi bumagsak yung katawan. Kaya nga, wag mong nga uh, kuriputin dads, wag mong kuriputin sa pagpapakain ng ating super na hinto. So habang ikaw ay nagpapakain, sabi nga natin sa feeding guide natin eh, habang 2 uh, weeks bago anak, paghandaan mo na yan. no? Pakainin mo na yan ng super inahinto mula sa super inahinto na gestating feeds. Kasi importante yung mataas na, na energy at mataas na, na bone minerals profile. Kasi yung bone at milk minerals, yun yung maghahanda sa kanyang paggagatas at dun sa kanyang bone density. no? Para hindi siya manghihina abang uh, siya nagpapasuso at ang kanyang mga buto ay hindi manghihina. Kasi pag manghihina yan, ayaw tumayo niyan, di ba? Tapos pag ayaw tumayo niyan, di agakain, papayat yan. Okay? So, importante talaga, dads, ang adlibitong feeding ng super nahinto. Kasi pag ang kondisyon niya, madali ang maglandi. So, I think ang question mo dito, dads, ay ilang araw ba dapat bumalik na sa paglalandi mula ng winalay? Ang cut-off natin dyan, dads, ang target natin, the shorter it is, pag halimbawa, pagkawalay mo sa mga biik, pag maglandi ka agad, yun mas maganda, dads. Okay, yun ang target natin. So, um, ang gusto natin dyan, 3 to 5 days, dads, maglandi na yan. Okay? So, in 3 to 5 days, dapat maglandi na yan. Kaya nga, ang gusto natin, dads, suportaan mo. No? Aside from um, itong super na hinto, yung, yung mga uh, suplemento kasi ng vitamins, katulad na may kita natin sa ating vitamin D, kasi yun ang tumutulong para mag-convert ng calcium into milk. So, kung pagkawalay mo ng uh, mga BX, at saka the, the, the vitamins A and vitamins E dito sa, and of course, the B complex also helps in uh, improving the hormone system that's So pagkawalay ng B uh, biik natin, 28 days sumususo, pag alis ng nanay, okay, mag-inject ka na kaagad ng Norovit. Sa inahin natin, eh, 10 ml ang ating binibigay dyan. You can, wala namang problema pag lagi mo siyang i-inject, pero importante lang, importante lang yung pagkawalay, eh, mag-inject ka kaagad. No? Nakakatulong nito para mas lumakas yung kain kung sakaling medyo payat yung, yung inahin natin. So, 3 um, to 5 days, uh, ideally, wag lumampas ng 7 days. Maglandi na yan kaagad, dadads may problema na yan pag more than 9 to 10 days hindi pa naglalandi. That means may, may abnormality ka na sa sistema mo, uh, masyado mo nang pinagod yung inahin mo sa pagagatas o yung breed ng nanay mo ay hindi maganda. So yun ang isosolve mo. Kaya e dapat talagang 7 days na ang pinakamatagal na gusto natin dapat bumalik yan sa paglalandi. So kung ganun dads at gusto mong bumalik agad sa paglalandi, wag mong hayaan lang din sa chance. No? Uh, importante dads, um, oh, sorry, importante dads um, importante na yung inahin natin ay pagkawalay i, i ano mo i, i stimulate mo na yung kanyang paglalandi yung sinasabi natin dads na dapat ang inahin natin ay um, barako exposure ano ba ang uh, nagpapalandi sa babae kundi lalaki lalo na sa mga baboy ang magpapalandi talaga sa mga babaeng inahin, whether dry sauyan yan or dumalaga yan, ay yung barako exposure. So, maghanap uh, ka ng barako mula sa labas. Kailangan um, yung barako mo ay hindi niya madalas nakikita. Okay? Kasi pag madalas nakikita niya madalas, ay hindi na siya ma-excite niyan. So, pag merong barako na bago sa paningin, bago sa pandinig, kapag ka nag-sasalita nag, or nag-, nag uh, tumutunog yung barako at saka syempre yung amoy ng barako, yung pheromones niya, malakas yung magpapalambi sa babae. Okay? So pagpasok ng barako, kahit mga isang araw pa lang, wala nung winala yan. Pagpasok ng barako, sakyan mo sa likod, tapos pag sinakyan mo yan sa likod, ma-physical stimulation niya. Naamoy pa niya, nakikita pa niya, narinig pa niya yung barako, plus sinakyan-sakyan mo pa sa likod, yun yung standing heat, mas mapapabilis ang paglalambi niya. Okay? So, wag mong pilitin naman pag halimbawa unang araw, dalawang araw, di pa rin. Ayaw pa rin pag mo, umiidlas umi pa din or umiiwas pa din. Hayaan mo lang. Okay? But every morning, no? kung kailan, kasing cycle ng paglalandi, best yan. Pag early morning, to late afternoon, 12 hours interval ng ating estrus, eh, sakyan mo yan habang nag-expose sa barako. Yung mga 10 minutes, okay? 20 minutes, pinakamatagal, okay? Uh, matagal lang ngayon, minsan nga, five minutes, no? Pag talagang ayaw, eh, alisin mo na yung barako. Pero pag halimbawa, sinakyan mo yun sa likod, dads, tapos lumaba na yung kanyang puwet, yung kanyang paa, naglalak, 24 hours from that standing heat point, dun mo pakastahan. Okay? Now, ito multi-V natin, dads, ito yung ating powder naman sa San Miguel Animal Healthcare. Ito yung ginagamit, pinapainom natin kapag hindi ka nag-i-inject. So, mula pagkawalay ng mga biik, Lipat mo yung nanay sa breeding pen araw-araw, haluan mo yung kanyang iniinom. Kung hindi ka nag-i-inject ng Norovit, ito yung alternate natin. Uh, painumin mo lang siya ng multiv isang sachet sa isang galong tubig. Okay? Ito yung uh, ating uh, recommendation kapag ka gusto mo powder lang, yung, yung gusto mong pampatulong, pampalandi ng ating mga inahin. Klaro ba yun, dads? Alright, let's go to our second question. Okay, our second question ay mula kay JP Ilumba. Okay, ay JP, bago din classmate natin si JP, bagong kabimeg classmate natin dito sa ating uh, uh online consultation. Bakit po kayo matagal mag-heat yung inahing ko? Ay, eh, JP, kapareho kayo, kayo kay dads ng problema. Okay, matagal mag maglandi ang inahin, aabot pa kasi ng isang buwan ako po. Uh, ayaw natin JP ng umabot na isang buwan. Sabi natin kanina, seven days yung uh, na cut off natin. Gusto natin in 3 to 5 days. Bakit? Kasi syempre pag mas madaling maglandi, madaling magbuntis, di ba? Araw-araw mo pinapakain ng 2 to 2.5 kilograms na super inahinwan tapos ayaw maglandi, eh cost yun. Eh, hindi ka naman nag-aalaga ng palamunin, di ba? Ikaw ay nag-aalaga ng negosyo na mas mabilis maglandi, mabilis magbuntis, mas maraming biik na binibigay sa'yo sa isang taon. Okay? Ang gusto nga natin dyan eh, uh, 30 na magiging baboy sa isang taon. E eh kung matagal maglandi yan, matagal maganak ma yan, eh hindi, mo makukuha yung ganong daming beak sa isang taon. Lugi tayo. Okay? So, uh, isang buwan mula ng pagkawala at saka palang mag -heat. Ano pa ba bang dapat gawin para paglabas ng biik ay malalaki at maluluso? Ay dalawang issue naman to JP. Kasi ang isang issue mo ay madaling maglandi. Isang issue mo naman ay yung mabilis malaki uh, paglabas ng biik pa lang eh magkaiba yun sige so JP unahin natin yung mabilis malaking biik pagkapanganak okay yung pagkapanganak pa lang meaning uh, critical dito yung pagbubuntis si JP so ano ba ang una muna JP eh, alam ba natin kung ano yung standard na timbang ng biik pagkapanganak para alam natin kung malaki malaki at malusog yan di ba kasi dapat alam natin kasi kung hindi natin alam ko ano yung standard, eh paano mo nalaman na malaki? na malaki, na malaki, malaki. ang ang target natin na timbang ng big pagkapanganak para alam natin hindi ito bansot, dapat ito ay nasa 1.4 to 1.5 kilograms. Okay? So 1.4 to 1.5 kilograms pagkapanganak, healthy, okay? So that means pag mas maliit sa ganyan, eh may problema tayo no? Medyo mer meron, tayong hindi nagawang maayos. Um, in fact, uh, in many farms JP, kapag ka yan ay more than uh, in less less than 1 kilo, in fact yung iba, iba-iba namang standards JP, yung ibang alam ko mga pag 600 or hindi nga aabot ng 800, de eh, pinapatay nila yan JP grams ha. Pinapatay nila yan kasi kapag kamaliliit yan, no? Yan yung masakitin. Kapag kamaliliit yan, yan yung mga time bomb. Ang tawag natin diyan halimbawa, 15 yung biik dami. Tapos meron kang isa na sakitin, siya isang maliit, binuhay mo kasi naawa ka. Eh yung unang mga maliit na yon, yun yung unang magtae, yun unang magkasakit kasi nga maliit sila, they're weak, di ba? So kapag sila yung unang nagkasakit, nagkabakterya, na dumami yung bakterya sa katawan nila, tumain ang bakterya, basaan ang kanilang scouring, mga hawa yan sa ibang normal na biit. So yun sinasabi kong parang time bomb. So yung lagi sa sabi kailangan no left pig, no left out na pig. Kailangan kailangan paglabas ng lahat, maganda lahat ang kondisyon para walang li liability doon sa magkakapatid. Okay? Ang tanong mo JP, saan ba nanggagaling yung uh, factor para walang maliit pagkapanganak? Eh nanggagaling yan sa feeds JP. Syempre, ano ba ang nagiging muscle ng mga biik pagkapanganak? Ano ba ang nagiging magpapalaki sa kanila kundi yung mga kinakain ng nanay. Okay. So JP, kadalasan kasi gusto natin uh, bago maglandi, di ba? ba, ba review tayo bago maglandi, damihan mo yung kinakain. Okay? Kasi gusto mo na pag siya naglalandi, maraming energy to support yung ovulation. Okay? So na nagdadagdag tayo. Ganun din sa pagbuntis na siya. Okay? Usually, yung feeding guide natin, ito nga yung for micronutrients. Yung feeding guide natin eh, ganito yung feeding guide. Ay sorry, wala pala. 'yung feeding guide natin kasi JP ay progression. Okay? So, 'yung unang linggo pagkatapos mabulugan, 'wag mong busugin masyado 'yon. Kasi ayaw natin nang uh, uh, nagde-develop 'yung kanyang ovulation at 'yung kanyang fetus, 'yung zygote, eh very concentrated 'yung kinakain, busog masyado. So, ayaw natin noon, okay? So, usually nagsisimula tayo sa 2 to 2.5 kilograms. Pero isang buwan mula nung breeding, pag alam mong buntis na, isang buwan ng buntis, JP, dyan na nagsisimula ang muscle development. Muscle. Siyempre yung mabiik, yung muscle, yan yung maging timbang niyan. So importante, JP, pagdating ng unang buwan ng buntis, magdagdag ka ng tiga kalahating kilo doon sa kanyang kinakain. Kasi nga, nagbibuild na siya ng muscles. Especially pag marami siyang kinakain Uh, marami siyang uh, binubuntis okay which hindi mo nakikita no so yun yung yun yung idadayan at JP pagdating ng 90 to 100 days nalilipat ka na ng super inahinto lactating feeds okay wala pa lang ito, ito pala super inahinto <laughs> medyo nanini kami but JP tong sa super inahinto um dito kailangan ad libitum ka na JP kasi Almost 30% ng tinitimbang ng biik pagkapanganak ay nanggagaling sa huling buwan niya ng pagbubuntis. Bakit? Kasi yung huling buwan ng pagbubuntis JP, yan na yung yung open na yung, 'di ba, may pusod yang biik sa loob sa placenta. Yung huling buwan na 'yon, the placental communication, no? Nag kung ano yung energy ko, ano yung pinapakain mo sa inahin, na absorb yan ng ipapanganak ng biik. Yung hu huling dalawang linggo, isang buwan, na-absorb yan. Kaya nga kadalasan JP, di ba? Uh, which, kung tanong ng iba itong mga classmates, lahat ng mga suplemento natin, binibigay natin dun sa mga huling tatlong linggo o dalawang linggo bago mga Di ba? Nagpupurga tayo. Nagbibigay tayo ng multivitamins. Di ba? Yung Norovit. Tapos, nagbibigay tayo ng Iron Vet. Di ba? Dun sa malapit ng mga anak huling dalawa o tatlong linggo kasi nga kung ano yung in-inject natin sa nanay, napupunta yun sa mga biik. Doon sa placenta, doon sa binubuntis. So kung nagbibigay ng vitamin sa nanay, kung makain ng marami yung nanay na super nahinto, hinto, lahat ng nutrients na yun napapakinabangan ng mga biik. Kung nagbibigay ka ng iron sa nanay, the iron is very important doon sa kanang binubuntis, napupunta yun sa mga biik. Kaya mas maganda yung uh, pumapasok na hemoglobin doon sa binubuntis, mas malaki paglabas. So kailangan tamang pagkain doon sa Super Inahin 1 JP, isang buwan mula pagkabulog at dito sa Super Inahin 2, isang buwan or tatlong linggo bago bago mga anak, lumipat ka na Super Inahin 2, yung ating dami gatas na ad libitum feeding. Okay JP, klaro 'yon. At doon sa unang question mo kay na JP na paano mag-hit, eh 'yun yung sagot ko kay Dads kanina. Okay? Na, Siyempre, nakikinig ka naman nung sagot kay Dads. Pareho kayo ng concern kay ni Dads. Kailangan huwag umabot na isang buwan. <laughs> Lugi kasi isang buwan, JP. Eh. May problema ka. Kaya alamin natin yung standards. Kasi pag hindi mo nakuha yung standards, dapat i-improve mo. Diba? Improve mo. Yung sinasabi ko kay Dads kay na, huwag papayatin yung nanay, hando ng kapasuso, huwag patagalin ang pagpapasuso, okay? At kailangan pag, pagkawalay ng mga nanay para maglandi ka agad, expose mo sa barako. Now, sinasabi ni Dado kanina, at saka baka nito, JP, eh dok, wala akong barako eh. Wala akong mga teaser bore. Eh kung wala kang barako, JP, pwede kang pumunta sa kahit bahay mo may barako. Bigyan mo lang ng mais, or palay, or saging. O pre, paano naman? Bibasahan may, may, may ako dito, pabudbud naman ng doon sa mga nahuhulog na similya ng barako mo. Kaya doon sa ihi, ni mga hormones din doon. Huwag naman sa tae kasi siyempre, madumi yung tae, no? So yung nahulog na similya, yung ihi o di kaya yung laway, iano mo yan sa basahan, tapos yung basahan na yon, ipaamoy mo yan dun sa inahin mong kakawalay lang sa kanya mga biik para maamoy niya yung hormones, the pheromones, pa-stimulate yung kanyang paglalandi, tapos sakyan-sakyan mo sa likod. Diba? JP, of course, yung Norovit, yung sabi ko dito, uh, yung Iron Vet, yun yung mga binibigay natin, yung sinasabi ko, bago mga nak JP, 2 weeks bago mga nag-inject tayo pampalaki ng biik. 'Yan yung norovit natin bago mga para malaki ang biik at pagkatapos iwalay ng inahin para maglandi ka agad, mag-inject ka ng 10 ml na norovit. okay? Tapos purgahin din natin. Purgahin natin JP bago mga yung 2 weeks bago mga at yung pagkawalay. Pagkawalay ng inahin, bigyan mo kaagad ng yung S, SD, yung SDJP pang biik yan. Single dose yung meaning ng SD. Kaya pag inahin, yung 20%. Kasi mas concentrated, mas malaki yung inahin eh. Diba? So, yun yung ihalo mo sa isang galong tubig. Purgahin mo again, two weeks bago manganak para mapurga din yung biik. Paglabas ng biik, wala nang bulate. Yung, mga, yung nilabas niya mga biik. At yung inahin naman, pagkawalay, purgahin mo muna bago mo pabulugan. Para din malinis din siya habang nagbubuntis. Right? Yung mga GP, kung gusto mong huwag makalimot niyan, eh, maghingi ka ng, ano, yung email address mo, JP, itype mo dyan sa ating comment section para makita mo yung ating feeding, medication, vaccination, at deworming guide. Yung ating BMEG Babiology, nandito yung mga guide na para kung halimbawa nakalimutan mo, para pag hindi nyo masyadong nasundan, pwede nyo i-type yan, na pahingi nga po yung ating uh, online veterinarian, si Dr. Ted Rallio. Magaling yan. More than almost 30 years na yan sa pag-alaga ng baboy. Eh siyang mag email sa niyan kasama ng ating uh, marketing and technical team. Itong doxaline gold, JP, tsaka dads, kung may niyo nyo dun sa ating BMEG ito yung pinapainom natin sa biik bago mga ah, sa, sa, inahin bago mga anak at pagkatapos mga anak. ba? Yeah? Kasi pansin niyo diyan sa mga inahin niyo, pareho kayo may mga inahin eh. Kaya tuwa ako kasi may pag-asa pa ang pagbababoy kasi marami pa nag-aalaga ng inahin. Diyan si Dado at saka si JP. Usually kasi yung inahin na bago mga anak, isang linggo bago mga anak at isang linggo pagkatapos mga anak, yan yung pinakapagod ng mga nanay bago mga ang bigat na lang kanyang binubuntis, na mamaga na siya kasi nga mga anak na. At pagkatapos mga naman, lahat ng lakas niya, inuubos niya sa, ng mga biik sa gatas. So kadalasan, buhibigay yung katawan ng nanay. Kapag kami bakteriyang kokonte, pag hindi mo pinatay yung bakteriya, hindi mo kinontrol ng, ng magandang medication, babagsak yung nanay bago mga anak tsaka pagkatapos mga anak. Kaya haluan mo yung tubig na iniinom nila ng medication na meron ding vitamins. Vitamin A, vitamin D, vitamin B12. Kasi yung vitamin A, pang immunity yun. Improve ng immunity. Vitamin D, ganun din yun. Okay? Nagko-convert ng energy, nag-improve ng immunity, pampaganda ng kanyang hormones, di ba? Yung vitamin E, ganun din. Hormonal, metabolic immunity yung B12 pambaga ng kumain, so makakatulong yon para lumaban yung katawan ng nanay kahit na siya'y pagod or siya'y stress. Plus, yung antibiotic na tayamulin at doxycycline dito sa ating doxycycline gold premium, eh, makakatulong yan para hindi nga babagsak yung katawan ng nanay. All right? So, ibigay nyo ito bago mga anak, pagkatapos mga anak, at kung gusto nyong linisin yung kanyang katawan bago maglandi, maghalo din kayo nito five to seven days. Okay? Pagawalay. hanggang sa maglandi, five to seven days. It will help na malinis yung kanyang katawan kasi maaring doon pa lang sa kanyang pagbubuntis, eh, yung kanyang puerta, ay eh, may nakahalong mga contamination. Kasi nga, nagagatas siya. Di ba? Siyempre, pag nagagatas, prone to bacteria yan. Kasi favorite ng bakterya ang mga milk, ang mga fluid. So, nakakatulong pag nilinis mo yung mga baboy para paglandi, tuloy-tuloy. Wala kang mga reheats, wala kang mga abortion. Ito yung Doxlin Gold Premium. Klaro ba yun, Dad? Saka JP? Hopefully, klaro yun, mga classmates. Again, kung meron kayong follow-up question, itype niyo lang yan diyan sa ating comment section at sagutin natin yan mamaya after ng ating first batch ng mga teaser posts. Let's go sa ating third question. Ito ay suki natin si Joel Boris Servas. Si Joel talaga, o. Oh, talagang uh, suki natin to. saan ba to si Joel ba? Bisaya ata to si Joel. Alam ko, nagbibisaya to last time eh. Doc Eugene, regarding po sa oxytocin at sa prostaglandins. Okay. Mga classmates, ha, Oxytocin, yan yung, yan yung hormone para pang-contract ng matres. Okay? Meaning, kapag ka nanganak yung nanay, isa, dalawa, labas, tatlo, lumabas. Pang-apat, ang tagal. Diba? Dati, mga 30 minutes lang, 25 minutes, lumabas na ngayon. Ang tagal. Yung sunod, di ba? So, minsan, kinakapa natin yan. Pag mabagal yung contraction ng matres, kailangan yung oxytocin para mag-contract yung matres. Okay? Yung prostaglandin naman, yan naman yung uh, kung tama yung minimin mo Joel ha, yun naman yung kasi ate. So, yeah. so ito naman yung Joel yung sinasabi mong pag matagal mga anak, di ba? Usually 114 days ang average days ng panganak. Meaning from the time na breed mo, 114 days, 3 months, 3 weeks, 3 days eh, dapat nag umiiiri umi na yan. Nag uh, nag fa uh, uh, farrowing na ng kanyang farrowing area. Usually, plus minus 2 or 3 days yan. So, pwedeng 140, 115, 116. Kung tingin mo lang two 2 days na at ayaw pa rin mga anak, makakatulong yung hormone na pampa contract naman ng kanyang vulva, yung kanyang paanakan. Hindi yung matres, okay? Pampa, mag, mag, magfafaro na yung, yung kanyang uh, vulva, kanyang cervix, okay? So, magkaiba yun. Okay? So meaning, pag hindi pa nanganak at gusto mong manganak in one or two days, ang i-inject natin ay prostaglandin. Okay? Pero pag nanganak na at bumagal yung pang lima, pang anim, pang sampung anakan o yung nailabas na lahat ng biik, napagod yung nanay, ayaw pang ilabas yung kanyang placenta o yung kanyang inunan, eh, oxytocin yun. Huwag kayong magkamali. Doon sa dalawa, ha? Kasi pag halimbawa, hindi pa nang anak, tapos nag-inject ka na kaagad ng oxytocin, eh ano mangyayari niyan? Hindi pa bumuka yung kanyang pekpek, yung kanyang puerta. Pag hindi pa bumuka yun at nag, yung matres niya ay nag-brug-brug-brug-brug na, eh malulunod yung biik sa loob. No? Kaya sila nag-drown, no? nalulunod. Kaya patay silang lalabas. Kasi nagko-contract yung matres, wala pa silang lalabasan. Kasi nga ayaw pa, hindi pa nag-contract yung kanyang cervix. So ang tanong ni Joel, same lang po ba ang dosage kahit ng injection site ay sa side ng vulva? Hay, ka lang. Joel, ang injection site, kung IM, is stick to the muscle. So siguro sila mong side ng vulva ay yung pigi, basta muscle. Okay? Hindi naman kailangan, baka naman talaga sa, side mo ng, ng uh, cervix mo eh. Kailangan sa muscle. Pag sinabi dong sa label na IM, intramuscle, kailangan sa muscle. wag sa taba. Okay? So, kailangan, muscle, uh, dito, critical, Joel, yung tamang paggamit ng karayom. Yung needle. Kailangan tama yung haba. So, pag nainahin talaga, you have to use the 1.5 inches na karayom. Okay? Tapos, para hindi mahirap pang lumabas, you have to use the bigger gauge na na, na karayom, Joel. Dosage, Joel, um, you, you have to read the label. Kasi, magkakaiba ng brand na binili mo, Joel. Magkakaiba yung recommendation. Okay. Usually talagang uh, sa oxytocin, halos yung standard yung oxytocin. So usually 1 to 2 ml, tapos half dose kapag ka nagpa-follow up ka. Pag gusto mo ng follow up injection. Sa prostaglandins, you have to follow the label. Depende, pag sinasabing 1 ml per 20 kilograms, eh, you have to follow. Pag sinasabing 1 ml per 10 kilograms, you have to follow. okay? Kasi marami kasing brands ang napibili natin sa palengke. Okay? So, klaro ba yun, Joel? Ang gusto ko lang sabihin, Joel, eh, dito kasi minsan um, importante, alimbawa, matagal mga anak. Doc, 114 days na di pa rin nanganak. Kasi yun pala, eh, may patay. Alimbawa, dun sa, dun sa dosing kanya binubuntis, may dalawang patay, tatlong patay. Maaring kasi kadalasan talaga sa ating mga magbababoy sa backyard, ano yan eh, yung mga toxin related, yung mga aflatoxin, o kratoxin, yung mga toxins na kasi naghahalo kayo kung ng mga ano-anong panghahalo sa pinapakain nyo, yung mga kaning baboy, lamaw, pasaw, eh, basa yun eh. Or yung mga, mga ano yung panuos ba sa bisaya, napapanis. Or dahil nagbasa yan, nagmumold. Pag nag yan, nag-develop ng toxins, whether afla, okra, o ibang mga toxins. eh pag nakain ng baboy yan, ayun, malaking, malaking reason yon para nag-reheat, nag-abort, nag -nag, nag Kaya talagang importante para healthy yung mo at on-time mga anak, eh, huwag tayong magpakain ng kung ano-ano, especially pag hindi ka sigurado. Yung naghahalo ng basang mais o hindi tested na mais, naghahalo ng kung ano-ano darak, na hindi naman natitest kung may toxins ba yung darak, yung mga bumibili ng uh, kung ano-ano mga panghalo, kung hindi tayo sigurado, at nangyayari itong ganito na matagal mga anak kasi nga may patay yung unang dalawa or patay talaga or false pregnancy. Talagang hindi nagbuntis nung nag-inject ka ng hormone pampa, pampalabas ng kanyang binubuntis, walang lumabas. Kasi nga, false pregnancy. Malaking role niya ng uh, toxins. So, wag na kayo maghahalo ng pakain. Let's just use super na 1, gestating feeds, at yung super na 2, gestating feeds. Para tuloy-tuloy na, balansyado. Hindi ka na mag-iisip kung ano yung kulang. Okay? Tuloy-tuloy lang ang tamang pakain. Pamparami ng biik, yung uh, super na 1, hindi payat, yung mga biik, tama ang timbang, 1.5 kilograms at birth. Maraming gatas, 30% at mas tumatagal with, with the combination. Kasi nga, hindi ka nagkakaroon ng metabolic stress. Hindi ka nagkakaroon ng nutritional uh, stress sa yung mga nagbubuntis na mga inahin. Okay? Uh, makakatulong din yung norovit, yung mga false pregnancy, yung mga weak na biik. Nakakatulong din yung mga suplemento. Kasi nga, ah... Uh, kapag ka maganda yung kondisyon uh, ng biik no doon sa loob ng kanyang ng batres eh hindi yan ma-delay papanganak so norovit is usually injected bago i-breed tapos ini-inject to bago manganak sabi ko nga eh two weeks bago manganak kadalasan nagbibigay tayo ng ating norovit multivitamins injection kung ayaw mo ng injection tuloy-tuloy magpapainom ka lang ng ating multiv mga isa o dalawang linggo bago manganak at habang nagpapasuso, makatulong pag yung tubig ay hinahaluan mo ng multivit. Kaya uh, ba yun, Joel? Next question natin ay mula sa ating classmate na si Nords. Trixues Hentika, Tagalog. Okay. By Nords, ask ko lang, Doc, anong klasing gamot pampagana ng pagkain ng baboy? Okay. Alam mo, Nords, kapag ka ikaw ay nagbibimeg premium feeds, eh yung bimeg premium feeds natin, depende yan sa tamang edad sa tamang edad ng ating baboy, may tamang pakain. So, unang-una muna, uh, tanongin mo muna, kasi pag iba-iba -iba ka ng pakain, eh, yung mga baboy natin. So, nawala ng gana. O di kaya, uh, hindi yun ang kanyang tamang pagkain doon sa tamang edad. Okay? So, tingnan mo itong ating mga edad at ano yung tamang pakain. So, doon sa mula 5 days hanggang pagkatapos iwalay, eh, super biik mula 36, no? Pag nasanay na yan doon sa nursery, hanggang mga 50, 60 days, pre-starter one. Ito talaga mga ganitong edad. Naghahanap to ng masarap na feeds. Kailangan mataas ang uh, flavorants. Masarap ang amoy. Ito mga edad na to. Hanggang starter yan. Naghahanap yan ng amoy. Strawberry, sweet flavor, vanilla. At yung lasa dapat yan, matamis. Kaya kung hindi ka nagbibi mag premium, eh hindi ka kain ng madalas yan. Okay? Um, also, hindi yan kakain pag may kondisyon yan na hindi maganda sa kanyang katawan. Halimbawa, ang panahon ay tuloy-tuloy ang tag-init. Di ba? Mainit ang kulungan mo. Imbis na ganahang kumain yan, eh, mainit ang katawan yan. No? Ang kanyang metabolismo ay nauubos sa pag exert ng energy. Hindi dun sa pag-develop ng kanyang appetite. So, wasted energy, wasted focus, pag uh, ulan init ganun din no mataas ang humidity hirap siyang huminga so nagco siya ngayon ng, ng breathing niya wala siya ganun kumain so mga ganung management ayusin muna natin nords no kasi nakakatulong 'yon para uh, na wala ng ganang kumain. Now, dito sa ating B-Meg Premium Feeds, fortified to with vitamins and minerals, lalo na yung vitamin B complex. Kasi yung vitamin B complex, yung yung pampatulong pampaganang kumain, lalo na yung B12. So, kapag naka-B-Meg Premium ka, eh, good as supported na yung ganang kumain. Pero, pag gusto mo pa ng mas matulungan pa yung ganang niyang kumain, eh, magbigay ka ng suplemento, no? Yung mga suplemento natin gaya ng ito, Norovit, okay? Sabi ko nga, yung uh, vitamin B12 dito ay napakataas no all the B B1 B2 B3 B6 B12 ay napakataas din sa norovi which all helps in the metabolism and appetite of the pigs okay so sa mga biik, mga point mga 2ml to 5ml yung ating mga nursery to growers yung mga barako natin ay 10ml nandyan naman yung dose kung ayaw mo ng injection nords uh, meron tayong powder ihalo mo lang yung uh, powder sa tubig, no? Painom natin. Ah, uh, tuloy-tuloy lang hanggang sa bumalik yung ganong kumain. Meron pa tayong isa na pwede natin isabay Nord sa ating multi-V. Kasi merong isang stress ng baboy na hindi vitamins ang kailangan. Ang uh, makatulong sa kanya ay ay wala pala. Ah, uh, yung makatulong sa kanya yung halimbawa, nanghihina yung biik mo. Nanghihina dahil na dehydrate kasi yung sodium tsaka yung potassium at bicarbonate, yan yung mga elemento, ang tawag sa kanila sila ay yung mga electrolytes, yan yung mga elemento na nagpapahina ng biik natin kasi kulang. No, sa bawa, binyahe mo yung mga baboy, pagod yung baboy, nainitan yung baboy. Um, uh, nagsisimula magkasakit yung baboy, unang nag yung mga electrolytes, nagtae, ganyan. So pag binigay mo 'yon, yung it will put Uh, develop metabolism of energy. Magpoproduce yun ng energy. So, tutulong yon para more energy. Nakatulong yon para hindi matutuluyang magkasakit. Hindi natutuluyan nat yung stress. Kasi nga, the electrolytes helps in coping up with the stress. So usually yung LFV natin, tsaka yung multi V natin, makatulong yon para ano, um, yung combo ng stress ay eh, masosolve natin. Kaya sabay mo yung multi V tsaka LFV ipainom, dun sa biik na ayaw kumain or walang gana, makakatulong yun para ma-overcome yung stress. Now, worst nords, uh, pagka ginawa mo to, tapos tuloy-tuloy na bumabagsak yung baboy, ah, may sakit na yung baboy mo, kaya nanghihina, ayaw kumain. So nagsisimula lang siya, first symptom niya yung walang ganang kumain, pero may sakit yun. Okay? Kaya doon na tayo mag inject ng ating mga antibiotics gaya ng alamycin LA, injection natin nalagay, nalagay dito. Uh, yung ating mga, kung gusto mo naman ng powder, yung ating uh, um, um, uh, amoxi. Ayan. Amoxicillin concentrated 20%. Amoxicillin yung brand doon. Okay? Kasi may sakit yung baboy mo eh. Hindi na siya simple stress lang. Kaya pala siya wala ng ganang kumain kasi nagsisira na siya magkasakit. So you have to be critical norms, no? Batayan mo yung mga signs na pagod lang to or yung signs na may sakit na ito. Ano ba yung mga signs ng may sakit? Mabagal yung paghinga. Ang standard kasi sa paghinga nords ay dapat kung biik yan, e eh, mga 20 breathings yan per minute. So kung mabagal masyadong hinga, parang humuhugot sa loob, e eh, nagsisimula na ang pneumonia niyan sa loob. May sakit yan. O pag mabilis naman masyado, nagpapanting naman siya, tachycardia naman siya, ayun, may sakit din siya. Okay? So, yun yung mga signs. Bantayan natin. Okay? Klaro ba yun, Ords? At mga classmates, let's go to Victor Aiko. Si Victor Aiko, tanong yung Victor Aiko. Ay, Doc, good day po. May tanong lang ako ng konti. Okay lang yun, Victor. Si Victor, bagong classmate nito. So, Victor, sana hope nandyan ka sa audience ngayon. Kung ang baboy ay namamaga ang mata at sa kahinihingal siya, ano ang dapat igamot? Nako, Victor, ang daming dahilan kung bakit nagkakakonjunctivitis ang mata ng baboy. Um, mabalikan lang kita, Victor. Ano bang edad ng baboy natin? Kasi common, Victor, meron tayong isang uh, ang tawag ito pagkalat sa buong Pilipinas, yung sakit na ito, ang tawag ito ay endemic. Okay? So meron tayong sakit na viral virus, it's called hog cholera, na kadalasan kapag yan ay susceptible age niyan ay yung pagkawalay hanggang mga 7 to 90 days old. No? Pag nagsimula yan na walang ganang kumain, tapos parang nilalagnat, nag, nilalamig, tapos nag, nag, nag uh, nagpapatong-patong sila sa lamig, to compensate for the cold uh, uh, temperature nila. Tapos, yun nga, hinihingal. Part ng uh, pagkasakit nila at nagkukonjunctivitis, yan ay malaking simptomas na ang dahilan ay hug cholera virus. So, kaya balikan kita, Victor, ito ba ay edad na ganito? Kawawalay lang hanggang mga 90 days old. Tapos ito ba ay hindi bakunado ng hag cholera. Okay? Hindi ka nagbakuna sa inahin mo, hindi kayo nagbakuna sa biik mo nung ito ay nasa bago iwalay at pagkatapos iwalay, nakalimutan mo magbakuna, then chances are ito ay cholera. So make sure that walang gamot na ito. Virus ito eh. Make sure lang na lahat ng mga baboy sa paligid na hindi pa tinamaan ay habulin mo sa pagbakuna ng hag cholera vaccine. Kung gusto mo ng regular vaccination program, Victor, i-type mo yung email address mo dyan sa ating comment section. Ah uh, Doc, BMEG, kailangan ko ng inyong BMEG babiology, yung vaccination program guide para sa mga baboy ko para hindi ko na makalimutan kailan ang bakunang ng hagkolera sa mga dumalaga, sa mga barako, sa mga inahin, sa mga biik. Okay? Pati mycoplasma bakuna, parvovirus bakuna, nandun lahat, kompleto yon Victor. Now, dahil meron ka nang tinamaan, Victor, at ito'y virus, walang gamot, e eh, supportahan mo. Supportive treatment. Meaning, hindi mo pinapatay yung virus na hug cholera kasi nga walang gamot doon, but make sure mo na baka maka-overcome, maka-recover. Kasi usually sa hug cholera, ang pumapatay yun yung secondary infection. Kapag ka bumagsak yung baboy mo, nadapuan ng mga scouring na bakterya, nadapuan ng pneumonia bakterya, nadapuan ng septicemia bakterya, streptococcus, staphylococcus, eh yun yung pumapatay. Yun yung nagpapabagsak lalo. So, doon sa mga baboy mo, para hindi lalong bumagsak, ibaba mo yung kortina kasi nga nilalamig sila, ibaba mo yung kortina, ibaba mo yung mga, ilagbas mo yung painitan, yung brooding heat mo uli, tapos yung tubig na iniinom ng Victor, haluan mo ng, kung umiinom pa to ha, Victor, kung umiinom pa to, haluan mo ng paravi, Okay? Yung paravi is a paracetamol powder. Ayan. It's a paracetamol powder na ito ay pampabagsak ng uh, kanyang lagnat. Kasi nilagnat tong hagkolira eh. At saka yung kanyang sakit na dinadaan, kaya ayaw niyang kumain, ayaw gumalaw, makakalim, hindi niya mapapansin kasi nga, naigamot nitong ating pain reliever at fever reducer na paravi Okay? Tapos, kung iniinom ba ito, Victor, isabay mo rin sa paravi yung uh, doxilin Gold Premium. Especially pag ito yung lampas na iwalay, mga 60-50 days old, 40 days old, isabay mo na kasi umiinom naman eh. Okay? So isabay mo na sa paravit itong Doxylen Gold Premium. Ang Doxylen Gold Premium is antibiotic kasi nga kung ano man yung pupuntang bakterya sa kanya, at least napapatay para hindi lalong lumala. Okay? Tapos ito rin may vitamins. So sabay mong, sabay mong ihalo yung Paravi ka Doxylen Gold Premium dito sa ating sa tubig na iniinom niya. Okay? No? Para hindi mag-aaway yung lasan niyan eh. No? pareho matamis yung dalawa. Basta produkto ng San Miguel Animal Healthcare, pag pinagsabay mo yan, hindi mag-aaway. Walang contraindication niya. Okay? Now, kapag kabagsak talaga, Victor, at ayaw tumayo para uminom ng tubig, okay? ayaw tumayo para kumain, eh, hindi na pwedeng ihalo sa tubig. Kaya, nag inject na tayo ng para sa secondary infection. Ito yung alamycin LA. 1 ml per 10 kilograms na timbang. Okay? nakatulong ito para anuman yung bakteriya na papasok sa kanya, e eh baka hindi tuluyang papasok kasi mapatay ka agad ng bakteriya. At kung overcome niya itong hug cholera, eh may babuhay pa at hindi, niya, hindi siya mamatay, baka mabenta pa natin. Okay? So yan yung um, preve, uh, supportive program to treat hug cholera. Um, pero the best pa rin talaga is magbakuna ka para hindi ito mangyayari. Kasi maari naman ni Victor na pagtumama tumama ito sa iyo talaga, e eh ikakamatay talaga ikakamatay ito ng mga baboy mo. Now, mga classmate, kung sakaling na hindi ito kolera kasi may iba pang pamamaga eh. For example, nagconjunctivitis dahil sa bakterya lang, dahil sa septicemia, kaya nagconjunctivitis. Okay? Then, mag-work din itong ating treatment na medication antibiotic. Okay? So, makakatulong pa rin yung ating ginagawa whether hug cholera siya or bacterial challenge yung cause ng pamamaga ng mata ng mga baboy ni Victor. Right? Klaro ba yun, Victor? At mga classmates, na same problema. Let's go sa ating next question from Ulot Busada Udabas Lesinuel. Uh, kanina nakita ko yung message ni Ulot doon sa ating Facebook Live. Eh, babae pala si Ulot. No? So Ulot, magandang umag-hapon sa'yo. Good morning, Doc. Ano po ba dapat na igamot sa sugat ng aking dumalagang baboy? Dumadami po kasi siya. Thanks sa sagot. And ito yung maganda kasi nandoon yung picture ng sugat. Okay? So mukhang elevated, red spots, hindi naman kumpul-kumpul, uh, hindi din naman sa mukhang hindi sa dermatitis ulot. No? So tingin ko ulot, it's, um, meron ka lang mga, it's a mange mite. Mange mites. Ano bang Tagalog ng ma mange? Um, garapata. Garapata ng mga baboy. Uh, coming from mosquito bites. It's a it's life cycle from the mosquito bites. Lay ng eggs, becomes mange infection. So, uh, pag ganito ulot, kailangan natin uh, mag-inject tayo ng para sa mange mite. Inject natin para it goes to the bloodstream. Okay? Kasi, meaning pag may kakagat uli, unang-una, -una, pag nasa bloodstream siya, lahat ng mga garapata, eh, mamamatay kasi nandoon na sa kanyang dugo. Okay? So, they, it's systemic, lahat ng garapata will die and lahat ng lamok na maglilay ng, uh, ng, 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 eggs to become garapata ay hindi tutuloy-tuloy kasi nga, nandoon na yung gamot sa dugo niya. So usually, ulot, uh, wala kaming gayetong produkto, but the generic name for this ulot is yung uh, mga ivermectin or mga doramectin, that family of uh, drugs, that family of um, uh, um ano ba tawag sa mga ganito? Um, skin skin parasites, okay? Uh, infestations, mange mites. Um, inject mo lang to ulot. Usually, the dose is 1 ml per 33 kilograms. So, ano bang laki ng baboy For example, kung ito may 60 kilograms, eh di dalawang ml ang inject mo. Ang critical dito ulot is, um, hindi pa rin ito lang yung nakikita mo lang na isang baboy na may ganito, ito lang yung tuturukan mo. Kasi, pag ito lang yung tuturukan mo at meron sa mga katabi ulot na hindi mo tinurukan, lilipat lang din yung mga mites at yung mga mites na tulilipat lang din, tatalon lang dun sa walang gamot ang kanilang katawan. So, it's very important na lahat doon ay gagamutin natin. Okay? Now, um, usually ulot, pag ganitong cases, uh, merong worst cases nito kapag ka, diba, nangangati yung mga baboy. Tapos pag kinakati nila yan, uh, kinakati nila sa dingding, tapos sa sugat, or dun sa mga rehas-rehas, dun sa farrowing pens or farrowing crates, or grow-out pens, pag nasugat yan, nagkakaroon yan ng uh, mastaty amasite uh, niya ng uh, dermatitis o nagnanana, sugat-sugat naging bacterial infection na 'yon so pag nagsimula na siyang kuma yung tuloy hindi na siya separate na pula-pula na -pula, naging buo na siya tuloy-tuloy na kumalat na siya sa skin tapos nag nagpupula na nagnanana nag okay? yung red yung signs of inflammation namumula na tuloy kumakalat nagtutubig tapos nagnanana eh dermat naging complicated na yun to dermatitis. So, for dermatitis na nagsisimula magnana, yung amoxil V ang best. No, after injecting with that uh, ivermectin, yung tubig na ininom nila, haluan natin ng amoxil V for, na, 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 for mga 14 days. Isang sachet, sa isang galong tubig, ipainom mo sa mga baboy mo for 7 to 14 days. Okay? That is for dermatitis. Okay? Klaro yung ulot? Let's go. Uy, my God. Alas 4 na kaagad. Let's go to Isle de Castro. Good day po, Doc. Paano po kung walang gana o mahina uminom at kumain yung baboy? Ay, Isle, tamang-tama. Nasagot tayo ito kanina. Marami na naunang nagtanong ng ganito yung eh, walang ganang kumain. Pwede po bang si Range tanggal oral meds nila? Ay, sinasabi mo yung i-drench mo. No? Ano ba? Sa Bisaya pa, it, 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 it itingal. Yeah? Kung Bisaya, katingal yan. Uh? or isusupa sa Tagalog, okay? Tanggalin yung karayo, maghalo ka ng gamot, isupa natin, okay? Pwede ba daw gano'n para oral meds? At kung pwede po, sa 25 kg na pala aisle, eh. Usually kasi aisle, yung mga ganyang nagsusupa tayo or nagtingal tayo sa bisaya, or yung drench na, usually yung sa mga baby pigs na hindi pa umiinom, okay? Tapos takot kang magturok. Kaya tayo nag Pero kung 25 kilograms na, eh, malakas uminom yan. So, pwede mo namang ihalo mo yung uh, powder natin na pampaganang kumain, doxiv, doc, uh, multi-V, elic-V, pwede mo na ihalo lang sa tubig at kusang iinom yan kasi 25 kilos na eh. Malaki na eh. Hindi mo na kailangan pang i-be-baby. <laughs> kasi binata na yung baboy mo. Dalaga na. Okay ilang milligram per kilogram live weight per day ang ipapainom at ilang dividing doses po ibibigay para sa gamot na para V at Doxa v. Okay. Para V, IL ay uh, para sa mga, ito yung Doxa V, ito yung pang pneumonia natin. Kung tingin mo, walang gana ang baboy mo at kadalasan, pagkatapos na walang ganang kumain ay eh, nag-uubo, Doxa V, painom mo niyan, IL. Okay? Para hindi ka malimut, para hindi ka mahirap pa mag-compute, IL, ang lagi siya sabi niya, tinan mo yung swine, isang sachet sa isang galong tubig, ipainom mo lang sa mga baboy kagad. Okay? Uh, usually dito, sa 25 kilos aisle, 25 kilos, malaki na to, siguro mga lima. Isang sachet sa isang galong tubig sa limang baboy, ipainom mo lang for 7 to 14 days. Okay? Ganyan yung uh, pagpapainom natin. Tapos pwede mo rin isa ba yung paravijan? Okay? Halimbawa, nagpinom ka ng paravi kasi tingin mo, in-pain yung mga baboy mo. Ganon din, isang sachet, isang galong tubig, sabay mong ipainom. Alright? Para um, hindi siya nangihirapan. Uh, or yung, kasi nahihirapan, kaya ka nagpaparavi kasi in-pain siya, kaya walang ganang kumain. Or milagnat siya, kaya walang ganang kumain. Na, tama ka. Okay? And then, sabay mong na ipainom. Okay? Uh, Multi-V is a, again, gaya ng sabi din kanina, it's a B-complex, pampaganang kumain. At ito namang ELEC-V, ito naman ay pang-electrolytes pang para mag-gumawa ng energy. Magsimula yung metabolism na mag-produce ng energy. Okay? So, ang nagsisimula para mag-produce ng energy, ELEC-V, tapos pinaprocess ng energy ang uh, v para maging Their energy. Yan yung mga role niyan. Iba-iba sila ng role playing. Kagadahan ng mga to, dahil lahat sila produkto ng San Miguel Animal Healthcare. Lahat ng ito, pwede mo pagsamasamahin sa isang galong tubig at ipainom sa hanggang limang 25 kg na mga baboy. Kasi hindi nag-aaway yung kanilang lasa. Pare Pareho yung kanilang lasa. Claro yun, Ile? Okay. I think this is the last question for, from our pre uh, teaser posts Ronald Javier bago rin nung classmate ni si Ronald patulong po doc ayaw kumain ng isa kong baboy tama lang din kanina lahat ng na pinag-usapan natin yung mga suplemento natin sa mga walang ganang kumain kapag ka na si stress yung ating Elec Vich Kamote V yun yung uh, dynamic duo natin tingnan natin yung ayan yung Mutay Vich ka Elec V Ronald ito yung simula muna. Pag alam mong napapagod lang sa biyahe, nainitan lang, nagbabago-bagong panahon, ulan init, nilipat mo ng kulungan, kumulog, nagulat yung baboy, anong bang mga stress, kaya medyo ay walang ganang kumain. Simula mo muna sa LFV at multi-V combination. Na-discuss na kanina. Pero pagka lumala yan, Ronald, at talagang yun palang ayaw, kawalang ganang kumain niya ay signs na pala yun na nagkakasakit na siya. Para mo malaman, sabi mo kanina, bumabagal or muy bilis yung paghinga. Okay? Or nagsimulang magtae or nagsimulang maglagnat. That means sakit pala, hindi lang walang ganang kumain. Then magbigay ka na ngayon ng mga gamot na antibiotic. Sabay mo nang ihalo. Kung powder ang gusto mo, yun yung amoxicillin natin. Sabay mo yung ihalo. Amoxicillin concentrated yan. Uh, kung ayaw mo ng amoxicillin, gusto mo may halong, ayan. Kung, kung gusto mo ng injectable pala, Ronald, okay, kasi nga, gusto mo, masanay ka magturo. Gusto mo mas mabilis. Yung alam ay sinilay naman ang recommendation natin, Ronald. Alright? So, klaro yun, Ronald, kasi ang stress, ang walang ganang kumain ay two things. Maaring transient lang siya, lumipas lang, dahil sa nga, merong, merong stimulant. Yun nga, yung mga panahon, binyahe, Uh, may bagong classmates sa kulungan, nagso-social, nag, they're finding their social order, kaya walang ganang kumain, at maaari na sakit na. It's a sign of sakit. So, yun yung mabantayan natin. At ito yung mga gagawin natin. Right? Klaro ba yun? Ayan, I think those are our questions. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nagtanong sa ating uh, teaser posts. Woo! Nairaos natin yung ating uh, Uh, first half, let's go to our second half Sa lahat ng na mga nagtanong naman Live with us today Ang ating mga Sama ngayon sa ating uh, Facebook Live Nagsimula tayo kay Jocel Verganio Hi Jocel! Bagong classmate din si Jocel Ngayon ko lang narinig Welcome classmate ah uh, Ang question ni Jocel ay Ilang kilong BMAG expert para mapantayan ang quality ng BMAG premium? Oh, my. Jusel, meron tayong feeding guide. Ayan. Meron ba tayong... Uh... Okay, meron tayong feeding guide. Now, ang question ni Jusel ay ilang kilo para mapantayan? Now, Jusel, kung willing ka palang gumastos ng mas maraming feeds na pinapakain para mapantayan yung premium, I suggest mag-premium ka na lang. Diba? Kasi ay yung premium natin, um, kasi eh, i-discuss ko muna, Giselle, yung BMEG premium tsaka expert, ano yung kaibahan noon. ha? Giselle, yung pag gusto mo talaga ng mabilis lumaki, yung mapanood mo, Josel yung trial natin, balikan mo yung seminar ni Dr. Amir Pam, okay? Doon sa sinasabi ni Amir, Doc Amir Pam, dahil sa premium na pinakamataas ang protein, formulated doon sa tamang edad niya, eh nakakatimbang tayo ng 97 kilos in 147 days. Wala pang limang buwan, eh nasa, nasa ano na, uh, 140, uh, 97 kilos na. In fact, doon sa mga 140 days, nasa mga 92 kilo So, mabilis talagang lumaki. Wala pang, again, wala pang limang buwan, eh, nakukuha mo na yung target mo no? kasi nga premium siya. Now, pag nag expert tayo, ba't tayo nag, bakit may BMEG premium, uh, expert? Kasi, meron kasi ibang mga brand, Jocel, na nag-claim sila ng premium din sila. Pero, mababa yung kanilang energy. Naluloko naman yung iba. Kasi nga, akala nila, bimeg premium. Eh, mura yung preso na to eh, tumapunta sa doon sa ibang brand na yon. Pero mas mababang energy noon kumpara doon sa ating Bimeg Premium. So pag mas mababa, konti ang energy niya kumpara sa premium, syempre, medyo magdadagdag ka ng ilang araw bago mamahit yung timbang ng Bimeg Premium. Halimbawa, gusto mo 97 kilos. Kung sa Bimeg Premium, Nakukuha mo na yon sa 147 days, baka sa BIMEG export, para tumimbang ng 97 kilos, eh mga haaabot ka ng 160 days. Gets ba yon? Kasi mas mababa yung kanyang uh, energy. Pero mas mamura naman siya ng konti. Okay? Siyempre, uh, yun yung presyo ng kalaban. Eh. Yun yung kanilang style. Kunwari premium, pero mas mababang energy, kaya mababa rin ang presyo. Kaya meron din tayong ganon. Kung ganon naman ang gusto mo, kesa bumili ka ng nanolokong premium or hindi naman pala talaga katulad katumbas ng energy ng premium BMEG, eh, doon tayo nagbibimay expert. Okay? Pero kung willing ka naman palang gumasos, Giselle, hindi mag magbimay premium ka na lang. Di ba? Bakala ba yan, Giselle? Ha? So kung ang tanong mo ay ilang kilo, ma baka pareho lang yung feeding guide, Jocelyn. Eh. Pero, yun nga lang, magdadagdag ka ng ilang araw bago tumimbang ng timbang ng BMEG Premium. Kasi nga, bawat everyday na siya, nakukuha niya yung tamang satiety, yung ta pero hindi niya nakukuha yung tamang nutrient profile katulad ng nakukuha ng ating BMEG Premium. So, wala din mga problema pa nagbibimig premium kayo. Uh, expert kayo kasi gusto nyo medyo affordable ng konte kasi lalo na no ngayon na tayo ay nasa pandemic at baka yung ating kita ay hindi ganun kalaki at minsan kung halimbawa arawan ang sweldo natin, binibase lang natin dun sa arawan natin na kita, yung ating pambili ng feeds, eh okay lang din na bimig expert tayo. Kasi kumpara dun sa ibang brand na ganun yung presyo, eh mas maganda naman ang performance natin. Di hamak. Marami tayong trial dyan. Diba yung mga katumbas na presyo niyan? Hindi ko lang sabihin ko ano yung mga brands na yon. Pero halimbawa, kung ganoon ang presyong hanap mo kung kesa dun sa ibang brand, and di hamak na mas magandang timbang niyan. Mas maganda pa ang karne niyan. No? So, that's a choice. Pero kung ngayon, nag mataas ang presyo ng baboy, 205 sa North Luzon, 195 sa South Luzon, nasa one 20, 130 na yan sa Mindanao. Eh, pag premium na tayo. Kasi nga, gusto natin habulin yung magandang timba, fresh bilihan sa, sa timbangan. Di ba? Next question natin. Ang next question natin ay mula kay Panoy Villosa. Good day, Doc. Nung nag-inject po ako ng hag cholera vaccine to sa mga biik, next day nagtain na po sila. Pati yung mga biik na hindi na po na-inject, nagtain. <laughs> So that means hindi ito hug cholera, na timingan lang talaga kasi hindi mo pa naturukan panoy. Kasi sabi mo, yung mga biik na hindi pa na inject ka nagtain na rin. So talagang it's meant to be. Inantay ka lang. <laughs> talagang meron ng problema yung mga biik na yon na timingan lang na nagbakuna ka panoy. Okay? Ano po ang side effect pag mag-inject pa ng hug cholera at nagtain na, di ba? Ito yung concern ni Panoy. At kailangan ba talaga mag-inject ng hug cholera sa mga big, kahit sa backyard? Of course. Okay, Panoy. Very good questions. At sa lahat ng mga classmates natin na hindi pa nagbabako ng hug cholera, eh kasi, antayin nyo pa bang abutan kayo? Eh pag abutan nga kayo, helpless kayo kasi nga walang gamot sa hug cholera. So prevention is better than cure. Okay? Kasi nga, do documented na yan sa buong Pilipinas na pwedeng abutan kayo ng hagkolera cholera mas mataas nga lang yung chance na abutan yung mga certain lugar, kagaya ng maraming baboy. Yan sa North Central Luzon, pag maraming baboy, mas mataas yung chance ang tamaan ka ng hagkolera. Pag ikaw naman nasa South Luzon, yung maraming baboy, Batangas, Cavite, Laguna, mataas ang chances ng hagkolera dyan. Kung nasa bukid ka naman ng halimbawa, Kamigin, nasa isla ka ng like, buhol, wala kasi doon hagkolera doon, pero pwede ka pa rin tamaan. So mag-inject ka na lang, eh, hindi naman kama hindi naman kamahalan yung bakuna ng hagkolera panoy. Eh. Okay? So again, kung necessity ba, yes, kailangan panoy. Doon sa question mo na pag na yung baboy ko, kasi panoy, alam mo naman yung schedule ng vaccination dyan, di ba? Vaccination dyan sa dumalaga, bago, bago, bago ibulog, dapat nakadalawa ka niya. Pag hindi mo, pa, hindi mo pa sure mga classmate, manghihik ng babiology. I-type mong email address nyo para ipadala namin yung schedule ng vaccination sa inyong mga email addresses. Download nyo lang. But doon sa question na kapag ka nagtain na yung mga baboy ko, bakunahan ko ba ng hug cholera? Ay hindi. Kasi ang hug cholera, it's a live vaccine. Unang requirement niyan, kailangan walang sakit yung baboy mo bago ka magbakuna. Kasi pag nagtain na yan, tapos nagbakuna ka, ilalong eh, babagsak yan. Kasi nagdagdag ka pa ng sakit. At kahit hindi mo yan babagsak, dahil mahina ang kanyang katawan, hindi rin magde-develop ng immunity yan. Kasi nga, mahina ang kanyang system, immune system. So, ang tayo mo muna gumaling, hindi naman, pag sinabi natin na magbakuna ka ng day 42, hindi naman rule doon talaga day 42 eh. Pagalingin mo muna yung sakit, mag-inject ka muna ng alamycin LA, pagalingin mo na yung scouring, or maghalo ka sa tubig ng amoxil V, ipainom mo, tuloy-tuloy. After 5 days or 7 days, pag wala ng scouring, that means instead of day 42, day 50 ka magbakuna, that's fine. Okay? That's fine. Antayin mo lang na healthy yung baboy. First requirement is healthy dapat yung baboy. Okay? Klaro ba yun, Panoy? Next question natin. Our next question ay nanggagaling kay... Woo! For... Bago din to. Bagol run. Sinangatuha. Maraming mga bagong tayong classmate. Kabimeg, may tanong po ako. Ano po ba ang sakit ng baboy na pabalik-balik at palipat-lipat na pamula ng balat at nawawala-wala tapos balik na naman parang rashes? Okay. Okay, Bagol. <laughs> nice name, Bagol. Uh, first question. Of, ibalik ko lang, Bagol. Ah. So rashes lang to. Wala kang ibang sintomas na walang ganang kumain. Wala kang ibang sintomas na naglalagnat wala kang ibang simptomas ng nanghihina. They're normal. Palipat-lipat lang yung pamumula ng balat. Okay? Okay. So, non-infectious cases ng pamumula ng balat. Okay. Granting to, granting to bagol na wala kang uh, uh, kasi may mga ano eh, may mga insect bites na nandyan lang sa nandyan lang sa babuyan mo. Tapos hypersensitive yung mga biik. Hypersensitive yung mga baboy na tuwing nakakagat, namumula yung kanilang balat. Okay? Para silang namumula. It's a, um, hypersensitivity cases. Okay? Also, mamumula to uh, bagol kapag ka, again, an infection na tayo ha. Um, allergy allergy to the feeds, uh, to, to the anong pinapakain mo. So marami din tayong mga pagpapakain pag, ka ng mga kaning baboy na may mga allergens doon na pag kinakain, especially pag kinakain, meaning sabay-sabay kumakain. Okay? So it could be na depende doon sa mas maraming nakain na allergen, mas namumula sila balat. A lot also, again, non-infectious, a lot also are due to Sunlight hypersensitivity, so mukhang hindi mo naman problema ito. Maganda bagol pag nagpagdala ka ng picture. Eh. Uh, also, there are cases of fish meal hypersensitivity, so that's part of the allergens. Kaya namumula, mineral deficiency also can be part of the allergens. Kaya namumula, like insect bites, allergens. These are the non-specific, non non-infectious. Now, ano ba yung mga infectious cases? Okay. Napurga mo. Napurga mo na overdose. Mamumula yan. Um, toxins. Okay. Makikita mo, mas mamumula yung itlog, mamumula yung uh, front na pa, uh, any parts sa mukha, sa tips, ng ano, toxins yon Again, nagpapakain ka ng mga kaning baboy, nagahalo ka ng mga darak, nagahalo ka ng mga mais. That is a big source of toxins. Ano pa ba, ba, bagol? Sa mga sakit naman, na namumula ang balak. But of course, ito bagol, may mga nakikita ka na dito mga other signs. Ang uh, walang ganang kumain. Yun yung mga hag Okay? Yun na yung mga salmonella. Okay? pag nag-endotoxin yan ang salmonella, bacteria, maumulayan, yan. Mabagsak yan sa grow-outs bagol. Pulang-pula yan. Pagbukas mo yan, septicemia na yan. Sa loob, ng, na, lamang loob niyan, mga anak na yan sa loob. Sa spleen, sa lungs, sa liver, sa kidneys. Pero ang nakikita mo sa labas niyan, namumula yan. Okay? And of course, isa pang namumula din ay yung ASF. Pero, yeah, yeah again, These are clinical, may ibang clinical signs to. So yun yung mga iba-ibang cause sa uh, bago. Let me know kung ito ba ay may halong ibang simptomas, ibang clinical signs. Kung may picture ka, pakita mo sa amin. Ito ba transient lang? After a while, pag niligan mo ng tubig, pag pinainom mo ng tubig, nawawala yung pamumula, then it's hypersensitivity lang. So it's something naman. So are you alarmed kahit matagal Are you alarmed dahil... Na nag, nag ng pagkakamatay ng baboy or transient lang. So let me know bagol ha in your follow up question. Let's go to our next question. Uy, ang atong suki mula sa Lagonglong, Misamis Oriental, si Bebeth Guapa. Good afternoon, Doc. May biik ako, may bukol o hubag sa paa. Ano po bang gamot na injectable dito, Doc? Okay. Um, Layo na kalimutan yung word. Um, okay. Uh, the word is type yan ng aking support team. Uh, pigsa. Hindi <laughs> pa kasi ako nagkapigsa eh. Siguro pa nagkapigsa ako, hindi ko na makakalimutan yung pigsa. But pigsa, Bebeth, usually sa backyard, Bebeth, yung halimbawa, uh, hindi sa walang ibang iniinda yung baboy mo, Beth. Mutubo lang na siya. Okay? Sa iyang tiil, sa iyang likod, sa kaasa. Pero, bisaya mo ito si Bebe So, pero hindi sa marami, no? Talagang bukol. Again, it's pigsa. Um, lagi namin itong pinag-uusapan na ano bang magra sa pigsa? Pinuputok ba or hindi? But pigsa is, to begin with, Bebe is a bacteria. No? Lagi itong question. It's a staphylococcus bacteria. So, pag staphylococcus, then kaya bumubukol yan kasi nagnanana yan. So, pag nana yan, then that's infectious kasi nana. So, hanggat maaari, uh, wag, mong, uh, wag mong palakihin. So, nagsimula pa lang yung bukol, mag-inject ka na, hinanap ko naman debit, mag-inject ka ng alamycin LA. Kasi nga, it's a bacteria, so you have to give antibiotics. So, 1 ml per 10 kg na alamycin LA. Pero pag nalima, bukol na bebet at wala namang mata. Kasi that means, pag walang mata, hindi mo siya mapipi, hindi mo siya, natural na mapapuputok. Okay? So, wag mo lang pilitin. Total, pag binigyan mo to ng alamycin LA, eh, yung bakterya niya, nakapatay niya. So, yung bukol, dahan-dahan mo, yan. Hindi naman kadalag mabilis kaagad. Kung may ano naman, para wala talagang bukol, para lumabas yung bukol, pag may mata, paputukin mo, palabasin mo yung nana, but you have to be careful kasi naglabas ka ng maraming bakterya maraming posibleng manghawa yan. So you have to disinfect it with the, our Protect Plus and Protect Plus Gold. Okay? Kasi you, you, have to clean the kumalat na nana. And then, yung baboy natin, apart from injecting alamycin LA, yung sugat, eh, you have to clean the wound. Yung ating mga wound cleaners, usually betadine base yan. Sprayhan mo para wag langawin or wag, uh, wag uh, yung mga ibang mga ibang mga parasites, di ba? So, huwag ka magalala naman kapag ka nag-inject ka ng antibiotic o nagbigay ka ng uh, antibiotic sa tubig nila bebe, e eh, control na naman to at hindi naman to kumakalat. Okay? So, hindi naman to critical din masyado kasi it's just bukol nga. No? ah uh, yun nga, um, make sure lang na maaga ang paggamot natin with alamycin LA. Meron siya second question. Dok, two weeks na po ang BI Pwede na ba akong mag-vaccinate ng PARVO? BI? ang binabakunahan natin ng uh, parvo ay yung nanay. So tama. Uy, bibit, kadugay na kaliri sa ang alagang bibit Bibit ba? Pangayo, pang isuti mong email address ba? Ito din ha? Para padadaan ka biology, na mo o babayology. Naadid to ang guide. Nandoon yung guide ng schedule ng pagbabakuna. So tama ka. Yung nanay, two weeks nagpapasuso, mag-inject ka na sa nanay ng parvovirus para by the time na iwalay mo na at i-breed mo na uli yung nanay, di ba? Two weeks na, alisin mo na yung mga biik, yung nanay, maglandi na yan, immune na siya sa parvo. Hindi na siya mag hindi na siya mag stillbirth hindi na siya mag -mumified. So tama nga, two weeks na yung kanyang mga biik, pero yung nanay ang bakunahan mo, Be Beth, ha? kasi yung nanay naman mag-aabot, di yung mga biik. Klaro yun, Be Beth, get the download the, the biology. Complete vaccination guide. Let's go to our next question. Marami bang tanong? Babagal ba tayo masyado? Let's go to our third question. Uh -huh. Our third question ay nanggagaling kay Panoy. Sagot ni Panoy kanina. Thank you so much, Doc, sa pagsagot sa tanong ko. One more concern. Parang nakikita kita, Panoy, na one more concern, Doc. Ano po ang side effect sa biik ang maramdaman ng mga biik pag mag-inject ng hag cholera? Of course, yes, yes. Lalagnatin po ba ito magtae? Okay. Ang hag cholera, Panoy, ay it's alive. It's modified live na lang, but it's a live infection. Para kang yung anak mo, Panoy, na nagbabakuna ka sa mga anak mo, kadalasan, uh, lalo pa pag gano, naglalagnat yung mga, mga bata, kasi nga, nagbigay ka ng sakit. But mild lang naman. So, very common pa no yung lagnat. Magre-react yung katawan doon sa binigay mong sakit na bakuna. It's, it's, it's an infection. But mild lang naman. Kaya it will help para hindi bumagsak yung katawan ng baboy right after vaccination, maghalo ka sa tubig ng paravi. It's a paracetamol. Alam mo yung paracetamol, panoy, di ba? Ingat, yung John Lloyd Cruz. It's a anti-fever at anti-pain. So, usually, normal yan sa mga farms pagka nag-schedule ng bakuna ngayon, yung sa waterer natin, hinaluan natin ng para para V. Okay? Now, normal bang magtae? Hindi normal magtae. Um, ano ba itong edad ng mga binabakunahan mo, uh, Panoy? Ito ba ay bago iwalay or after iwalay? Kasi, uh, merong ibang dahilan na pagtatae. For example, nagputol ka ng ngipin noong day 3 o nagputol ka ng buntot, nagputol ka ng pusod o nagkapon ka, Panoy. Tapos, hindi ka nagbigay ng antibiotic, hindi ka nag-inject ng alamycin LA. Papasok doon yung bakteriya. After 14 days, tsaka magtae kung e. coli yon. So, nagtimingan mo na tuwing magbabakuna ka ng hag ng nagtatae yung mga babo, yun pala, pumasok yung bakteriyang E. coli noong nagputol ka ng ngipin, noong nagputol ka ng, nagkapun ka ng itlog. So, yung panoorin mo pa no, yung ibang seminars natin, sinasabi natin, kapag nag ka, kailangan magbigay ka ng antibiotic para wag magtae yung mga baboy mo bago walay or after mawalay. Kasi usually naman, kapag ka nagwalay naman tayo, kailangan pa nagwalay tayo panoy, kailangan nagbibigay rin tayo ng antibiotic sa tubig. Kaya nagdodoxylin gold premium tayo kasi pagkawalay, bagsak yung katawan at di ka nagbibigay ng doxylin gold premium, after two weeks, magtatae yan. Natatamingan na nagbabakuna ka. So, ganoon din yun. May mga hindi ka nakikitang tumiming, akala mo hagkolera yung dahilan. But of course, pagka mahina yung katawan ng baboy mo at nagsimula ng magbakteriya, tapos binakunahan mo pa, babagsak yung katawan, bibilis yung pangta. Eh, papabilis. So, nagigets mo ba yun, Panoy? I-cover mo lahat ng bases. Okay? I-cover mo lahat. Siyempre din dito, bantayan mo rin yung kinakain. Kasi, Baka dito sa edad na to, lumalakad na yung mga biik. Pumupunta na pala sa pagkain ng nanay. Kaya nakakain na ng pagkain ng nanay, nagtatay sila. Malakas na palang uminom ng tubig. May mga butas-butas ng tubig doon. Nainom nila, na-infected. Okay? So, make sure ka na dry yung kulungan mo. So, tingnan mo, tingnan mo yung overall set uh, setup ng babuyan mo, Panoy. Para, para ma mo yung problema. Okay? Klaro ba yung Panoy? Panoorin mo yung seminar Panoy natin dito sa video. Go to the videos. Go to the seminar of Dr. Rosel Falconite Codal and Dr. Raul Vero. Panoorin mo yung Panoy. Ang dami mong malalaman tungkol sa pre-winning at post-winning scouring. Alright. Thank you, Panoy. Let's go to our next question. Our next question is from Heidi De Leon. Magandang hapon po gaano po kadalas dapat magpurga? O oh, yan, may 83 days old hugs po ako. Maganas lang kumain pero hindi tumataba. Pinaruga ko sa lang day 45 day old. Di okay. Usually, Heidi, uh, ayos lang po ba? Ulit ang pagpurga? Of course. Heidi, yung average kasi natin, ang pagpurga kasi gamit ng ating bulatigok, uh, SD, yung ating single dose, that's levamisole. Levamisole is very effective for all kinds of internal worms. Yung internal parasites na yon, yun yung mga kumakain sa pagkain dapat ng baboy. So 10% ng timbang ng baboy ay nawawala and 16, 11 to 16% mas marami ang kanilang kinakain dahil yung feeds ay napupunta sa mga bulate. Kaya pag ikaw ay nagbubulatigok, nag-iimprove yung average daily gain which is the timbang, at mas konti yung kinakain ng mga baboy natin kasi nga hindi na pupunta sa mga bulate. Kaya si mo siguro kaya mo nakikita yung pamamahay, hindi mo, hindi mo nakukuha yung tamang timbang sa mga baboy mo. So, tama ka magpurga. And yung life cycle high ng mga bulate, life cycle meaning from the ba, from, from, the itlog, the lay, the, the, in simple lang to, ha, hindi to exactly, ano, from the laying of the eggs until the whole cycle na sila ay maging mature, at maglay uli ng eggs on the average amongst the kidney worms, lung worms, round worms, ascaris, or any intestinal worms, average nun is 40 days. So dapat, Heidi, tama ka, magulit ka ng purga after 40 days. So kung nagpurga ka at day 45 gamit ang Bulati Gok SD, after day 45, that's tama ka, 80 days old or 85 days old na mga baboy mo, magpurga ka uli. Okay? At uh, ano bang timbang ng mga 85 days? Yan ay mga na sa 42 days na. Pwede mo nang gamitin, 42 kilos na. Pwede mo nang gamitin na Heidi 20%. Okay? Kasi malaki na yung baboy natin. Kasi pag yung SD pa rin ipainom mo, ipang e biik lang yon Okay? So usually, Ideally, mga 50 kilos, dapat nag-20% na tayo. Pero 42, okay na rin yan. Hindi na mahihilo mga biik mo niyan. No? Para mapurga pa rin yung mga baboy mo. At, uh, pero dito, yung isang isang baboy to, Heidi. Ha? Yung isang baboy na 42 kilos mo, yung mga 85 days old mo na mga baboy. So, pwede mong ulitin. And then, every after the next 40 days na naman, that's 120 days, purgahin mo ulit. Kasi malamang yan, yung napatay mong bulate noong 40 days old siya or 45 days old siya, ay nangitlog na naman ngayon. ang Gusto mong linisinan na naman yon Kasi nga, natapos na yung window of protection ng ating pagpurga. Claro ba yun, Heidi? Let's go to our next question. Ah, from Vijan Kudira. Dalawang question ni Vijan. Dok, yung three months na baboy namin nagkaubo na matay tapos kinatay na lang namin. Kaso, magang maga, uy, namatay to dyan, tapos kinatay niyo pa, double dead to. Sana naman inunahan niyo na muna, ha? Kasi pag double dead yan, eh, baka may toxins yan, hindi nailabas napuntayan napunta yan yun sa kanyang mga karne na natin. Eh, masama yung toxins. Kaya masama yung double dead dyan, ha? Kaso magang magang atay, eh magang maga yan, one, dyan, magang maga yan dahil nga sa sakit niya, no? Is nagseptisemia na meaning kumalat na yung sakit niya kaya maga yung kaniyang atay tapos uh -buo, yellowish yung katawan. At maari ding yan ay dahil sa ano na nga uh, double dead meaning patay na siya tsaka mo pinab, pinab kinatay meaning doon sa kanyang lamang loob eh nandoon na yung mga dugo kasi hindi mo na bleed out bago na matay. So, safe ba itong kainin? I would say no. Pag double dead yan, no. Huwag natin kainin. Kaya sure ginagawa, kapag kaalam mong mamatay na rin, yung mahina na talaga yung baboy, it would be better na katayin lang natin bago ito mamatay, para makain pa natin. That means na bleed out pa natin yung kanyang dugo. And so, whatever toxins doon, ay hindi na pupunta doon sa karne niya. Okay? So, safe ba itong kainin? Pag yan ay double dead, hindi yan safe kainin dyan. Uh, second question, safe po bang isabay ang antibiotic sa purga na bulatigok pag nagtatay ang biik na di naman nagpupurga? Okay. I would suggest na hindi. Okay? Kasi dalawang stress yun dyan eh. Nagkasakit, tapos may bulate. Parehong stressful yung kanyang pinagdadaanan. So, I would suggest na dahil may sakit, nagtatae, gamutin mo muna yung kanyang pagtatae gamit ang Alamycin LA. Or kung hindi ka sanay sa injectable dyan, uh, magpainom ka sa tubig ng Amoxil B for 14 days bago mong purgahin. Pero kung tingin mo kailangan mo lang purgahin, mas maganda pag i-inject mo na para hindi mo na kailangan tuloy-tuloy na 14 days tapusin yung gamot. Tapos, hindi mo na tapusin yung 14 days pag nag-powder ka. Pag nakarecover na siya sa sakit dyan ng scouring, alam mong normal na siya, tsaka mo purgahin. Okay? So, bawal magbigay uh, ng sabay-sabay. Uh, bawal magbigay uh, ng sabay-sabay na uh, stress sa ating baboy. May follow-up question ata. Uh, Dok, pwede ba tapeworm ng baboy na livamisol? Ah, yun yung ano, yung tapeworm dyan, ang, uh, yan ang uh, hindi kaya ng ating livamisol. Pero tapeworm bang tumatama sa baboy mo? Ah, parang manok lang kadalasan. Tingnan, paki ano nga kung ng nagka tapeworm ang baboy natin. Okay? So, pag tapeworm, ang hanapin mong gamot ay yung mga generic na praziquantel, niclosamide, yun ang mga tape pang tapeworm diyan. Okay? So, klaro ba yung question diyan? Huwag mong sabayin. Treat mo na yung scouring bago mo purgahin pag magaling na. All right? Let's go to our next question. Okay. Thank you, John, for that question. Uh, oh, si John ulit. Uh, Follow-up question ni John. Ah, uh, three and four pala. Uh, doc, nagka-orchitis or lumaki yung itlog ng kanyang barako, yung bayad ng kanyang barako namin. Uh, naggamot na siya ng enrofloxacin at dexamethasone. Okay, so dexamethasone is uh, para sa uh, uh, inflammation, anti-inflammatory in refluxin is antibiotic. Nawala naman ang nana sa itlog niya, kaso malaki pa din. O ganun talaga yung dyan, parang bukol, parang uh, pigsa, hindi matagal mawala yung pag na. You no? Know? Kasi nagka nagka -calcify. it's a term, nagka-calcify yung nana, hindi siya madaling ma-flash out ng sistema ng katawan. Okay? So, it will takes a while. So, ang concern niya, malaki pa rin itlog, safe ba itong ibrid? Hindi na kahit na bumalik sa normaling itlog niyan dyan, hindi mo na, hindi na rekomendado yan na gamitin pa. Kapag ka tinamaan na ng brucellosis, gaya ng sabi mo dyan, hindi na yan, uh, candidate na yan for culling. Okay? Kaya, uh, yan nasagot ko. Hindi na siya recommended at kailangan na siyang ikal. Fourth question ni John, pwede po bang NG ng testosterone ang barako, Yes. Um, makakatulong, but bakit mo inji ka ng testosterone? Kasi mabag, mahina na, mabagal nang mag, uh, kumasta. Then, start, let's start first with evaluation. Maganda ba ang kanyang training dyan? Um, number two, anong edad niya dyan? Baka talagang matanda na siya, kailan na i ikal? Kasi talagang cut off na yung kanyang testosterone, normal testosterone. And, and, and three, uh, baka from the start talagang hindi maganda ang kanyang pagkabarako, no? It's it's ang natin diyan eh ano na siya eh, hindi na siya hybrid na barako. So nahaloan na siya ng ibang mga dugo na hindi malakas ang kanyang ability to mount. So evaluate natin kung worth it ba siyang injeka ng hormones o ikal na natin. So up to you John to evaluate your bores. Klaro ba yun, John? Ha? Let's go to our next question. Okay. From Dondon Gomba. Ayan, bagong classmate si Dondon. To, pag may mga bagong classmate. Doon sa mga ating classmate, mag-share nyo naman yung link natin para marami rin tayong mga bagong classmates na sabay-sabay sa ating natututo. Doc, mayong hapon. Ay, bisaya si Dondon. Saw ko po walang milk. Ano kaya ang problema at ano po ang solusyon? Um, <laughs> uh, ja, Don, uh, marami. Marami tayong pag-uusapan niya. At sa mga classmate natin, ito yung problema. Number one, yung mga mahirap gamutin, ha? Number one, yung breed. Doon, punta ka doon sa seminar ni Dr. Etens Alvis. Nandoon lahat yung ano yung piliin natin inahin para hindi madaling matuyuan ng gatas, malakas maggatas. Uh, first doon, John, yung pagpili ng hybrid na sauce. Okay? Yung talagang malakas maggatas ng mga breed. Yung crossbreed ng landrace at large white. Kasi kahit anong gamot na, kahit anong gawin natin, pagsusuplemento at pag-inject uh, e ng hormone, at kung ano-ano pa, kung talagang pangit yung breed. no? Masyado ng chapsuy, hindi na hybrid, eh talagang hindi natin masosolve yung walang gatas. Okay? Number two, John, ito ba ay nawala ng gatas dahil nung nagpapasuso, pagkatapos mga anak, ba diba? kasi iba-ibang ano niyan diyan eh iba-ibang reason um, usually really its kakulangan ng calcium, kakulangan ng uh, uh, B complex sa katawan, kakulangan ng uh, vitamins kaya mabagal ang uh, pag, paglabas ng gatas. So uh, kumakain ba ng tama John? lalo pa pag ang pinakain mo ba ay eh, tama ba ang nutrisyon? Kaya kailangan, John, super na Masubukan mo ba yun ating super inahinto, yung ating lactating feeds, John? Kasi, John, talagang the formulation ating super inahinto, yung milk boosters at yung uh, meron pa yan, John, ano eh, yung mineral, yung patented yung ginagamit naming premix na minerals yan, John. Para talagang up to 30% pas malakas magatas at yung kanyang mo, mineral adon, bone density formula that's also coming from the uh, mineral premix natin John no so that will help a lot para hindi na ng gatas malakas magatas okay also John uh, you, you we give supplement kasi nga alam natin kulang sa vitamin so we give yung mga norovit yung na kanina yung norovit and and also um, if it happens John after mga anak so naubusan ng gatas after mga anak then It's uh, calcium fever. So bombahan mo siya ng calcium, yung DCM or CBG. Tapos um, you give pain relievers para katayo yung baboy mo at kumain. Uh, kasi yung hindi niya pagkain from pabagsak niya sa sakit at lagnat, yun dahilan kung bakit hindi siya kumakain ng ating lactating feeds kaya lalong walang gatas. So you have to solve the pain and the fever and the inflammation. Okay? And then last, para lumabas yung gatas, mag-inject ng hormone pampalabas ng gatas. Yan yung oxytocin. Okay? John, ang dami natin discussion dito. Balikan mo yung discussion natin with uh, Dr. Doc Etens Alvis sa seminar natin kasama si Doc Crosel ko Codal. And also, you watch our previous episodes on, on this, John. Dahil matutunan. Okay? Welcome, classmate. Okay? Let's go to our next question. Oh no, we still have more. 18 more questions from Marivic Bahado. Hello po, ilang barako ang kailangan para sa 50 inahin? Ideally, Marivic 1 is a 20, ang ating guide. So kung 50 at least meron kang dalawang barako, isang senior, isang board. Para meron kang transition. No, hindi ka pag nag yung isa, meron ka naman isang senior, tapos mag-aalaga naman ng panibagong junior. So again, one is a 20, isang senior, isang junior barako. Maro yun, Marivic. Let's go to our next question. From Madonna Sinfuego Badiola. Good afternoon po. Alin po bang mas safe? AI or natural breeding? Ay, may advantage and disadvantage to Madonna. Um, advantages ng AI. Uh, Siyempre, hindi pokpok -pok yung barako mo. <laughs> Di ba yung sinasabi mo pokpok kayo na yung nagka-orchitis? Kasi yung barako, kung kani kaninong kani kaninong nung babae ang tinitiran yan. So, pag AI, eh safe ka. Wala kang, uh, kasi hindi barakong ginagamit mo eh. Teaser bore lang ginagamit mo. So, habang pinapasok ko yung catheter, uh, nandun yung barako sa harap, no? Para pampalibog sa kanya. So, wala kang uh, infection coming from a contaminated or infected na barako. Second, mas maganda ang record. Lalo pa pag hindi ka sure sa barako mo. With AI kasi may record yan. Kung anong barako saan ang gagaling yung similia, anong genetic potential. At kung maganda yung partner mo sa AI, tested yung kanyang sperm quality. no? Dapat ito yung sperm count, sperm activity. Uh, kung pag-reliable yung partner mo, garantisado yun. Okay? Hybrid na barako, uh, yung record ng barako para hindi ka nagkaka-inbreeding. Uh, advantage yung barakong ganon. Also, um, sa isang sa isang barako, nakaraming similya ka pag nag-AI ka. So, hindi masadong bugbog at uh, lalabas na, na nakaka... Especially pag marami kang inahin. Okay? So, na, na -ma mo yung barako mo with AI. Ang disadvantage naman ng pag-AI ay kung <laughs> hindi maayos ang training ng AI center mo hindi maganda ang materialis mo, hindi maganda handling mo, or you rely on a partner na hindi ka sigurado yung paggawa, yung, yung pag-storage, at pagbiyahe, pag hindi ka sigurado, garbage in, garbage out ang similya mo. Pag patay ang similya pinasok mo, magbibilang ka ng 21 days bago ulit maglandi yan. So, nasasayang isang halos isang buwan mo. Mas malaking damage yon. So, you have to weigh down. Okay? if your AI is reliable at maganda yung batting average, then go for AI. But kung hindi reliable, anday mong doubts dun sa AI partner mo at sa sistema ng AI mo, go for natural insemination. Klaro yun? Let's go to our next question. From Venus, America Gobres. Pag naglugon po ba inahin, gano'n po ba katagal bago mag-heat? Ah, depende yon Venus, kung ano yung reason ng paglugon. Okay, kasi may mga naglulugon na talagang matagal ang recovery. Okay, so ang gagawin natin, Venus, kapag ka naglugon yung baboy natin, bumbahan natin ng vitamins. Okay, so bumbahan natin ng norovit. So kung pwedeng three times the dose. So kung usual 10 ml lang tayo, we, we provide 30 ml. So today 10 ml, the next day 10 ml, then the third day another 10 ml because it will help in adjusting the hormone level of paglulugon. Also, hayaan mong wag mo talagang wag mong kuriputin sa feeds kasi the reason ko ba't naglulugon 'yan is nag Uh, nagiging insufficient yung kanyang nutritional requirement. So, kinuripot mo, naubusan ng certain minerals, naubusan ng certain, uh, yung metabolism niya nag-adjust kasi nagkulang, nag-imbalance, kaya naglugon. So, we have to follow the proper feeding guide we have to follow the proper um, supplementation para hindi maglugon. Okay? So, uh, again, kapag ka hindi masyadong malaki yung imbalance ng hormones at ng uh, nutrient deficiency, ay baka hindi rin tatagal yung paglulugon. Pero pag sobrang laki, maybawa, more than 10% yung nawalang nutrient profile sa kanya kaya bumabagsak yung kanyang katawan naglulugon ah it can take more than 30 days bago bumalik sa normal so wag mong hayaang magkaroon ng nutritional stress para hindi sayang yung araw na non-productive yung mga baboy natin okay Claro ba yon let's go to our next question from ulot busada o balik si ulot ulot ang tanong ni Ulet, Ma'am Ulot ay paano ba mamili ng mga biik na pwedeng gawing inahin? Ay, Ulot! Kasi alam ko, bago pa lang si Ma'am Ulot eh. tama po bang kasabihan na nag, nang, nakakarami na, na kapag pumili ka ng gawing inahin ay yung nasa gitna sumuso sa nanay nila? Okay. Ulot, balikan mo yung seminar natin dito. Kasi marami tayong videos dito, Ulot eh. Balikan mo yung seminar ni Doc Etens Alvis on ay mo doon kung paano mamili ng pwedeng gawing inahining baboy. So, doon doon ulot yung tamang breed. Um doon sa concern mo ulot yung uh, kasabihan na pumili ah na nasa gitna sumuso. <laughs> well, I would suggest na hindi gitna. Basta nasa unahang suso. Kasi pag nasa unahang suso yun ulot, that means malakas 'yon. Uh, those are healthy baboy. Uh, yun yung mga maganda ang uh, pinanganak ng timbang. Uh, hindi sila weak. So that means, pag lumaki sila, they're candidate for good good baboy. No? With good FCR, good ADG. Pero itong mga requirements, mas klarong requirements ulit. Number one, kailangan, yung sinasabi natin, no? kailangan, uh, kung hindi man pure parent line, kailangan F1 or F2 yung genetics ng baboy natin ulot. Kailangan yung physical characteristics ay pumasa. Yung haba ng katawan, yung laki ng paa, yung laki ng puerta, yung laki ng kwekpek, yung laki ng mga suso. At kailangan at 7 to 8 months, dapat tumitimbang na sila ng mga 120 to 130 kilograms. That means malakihin silang baboy. Technically, ulot, huwag tayong kumuha ng inahining baboy mula sa una o pangalawang anakan. Kailangan yung ating inahin na ginagamit ay galing sa pangatlo, pangapat, panglimang anakan, panganim na anakan. They are more stable in terms of immunity, mas malakas ang kanilang immunity sa sakit at uh, mas matibay sila bilang magiging nanay. Kasi yung nanay hindi nila ay nabigyan na sila ng maraming residual passive immunity. Kasi nga mature na yung nanay na nila nung pinanganak sila. Okay? So, yun yun ang mga critical and then follow the vaccination guide, follow the medication guide and follow the feeding guide natin. ulit. Yun yung mas critical, hindi yung saan dumede. It can also help. From dudes cuadrero, doc walang walay na yung biik. <laughs> ano ba to dudes? Doc walay ah, walay na yung biik. Kailan ko po bang purgahin ko? Pag nawala yung biik mo dudes at naka-adjust na doon sa nursery pants kasama ng kanyang mga classmates, purgahin mo at day 35 to day 40. Basta sanay na, naka-recover na. Yung sanay na sila sa bago niyang classmates, tsaka mo purgahin. Doon yung tawang purga gamit ng bulatigok SD. Yan. Next question natin. From Banjo Acosta Sias. Dok, PM, tanong ko lang po kung ilang beses po ba kailangan turukan ng vitamins ang biik mula pagkawalay at anong araw po ibibigay. Banjo, kung ikaw ay naka BMEG Premium pre-starter from day 4 uh, from day 35, 36 up to day 50, that means after mong iwalay, you actually don't need a lot of vitamins kasi naka-premium ka Banjo eh. Pero yung pagwalay Banjo, no, pagwalay or during the clustering yung bagong classmates niya or tingin mo Banjo na stress yung baboy mo kasi maingay yung lugar o yung panahon ay ganitong tag-ulan then chakarin bigyan ng mga vitamins natin whether injection or or uh, powder yung multi-V natin or yung ating norovit injection hindi mo naman kailangan araw-araw turukan kasi nga ka nakabimig premium ka but if there are opportunities of stress times of stress, tsaka kailangan ng mga baboy natin bigyan ng multivitamins. Okay? Um, yan yung ating multi powder. Tuloy-tuloy uh, lang yung ipainong pagtingin mong uh, may mga stress points. Again, stress points. Binyahe, bagong lipat, mainit ang panahon, babaw bagong panahon, nagpurga ka, nagbakuna ka, ano pa ba? Nagulat yung mga baboy mo, nag-New Year, yung mga ganun, banjo yun yung mga kailangan nila ng supplement ng na, na multi Pero kung halimbawa pangit yung pagkain mo, wag naman pangit yung pagkain mo, magbimeg tayo banjo. Yun kailangan ng nutri support ng multivitamins pag hindi ka nakabimeg. <laughs> next question. Okay. Our next question is from Robert Lenlove. Good PM, Doc ano po ang vaccine para sa anti-parvovirus? Robert, alam ko si Robert bago tong classmate natin. Robert, punta ka doon sa ating kung marami kang inahin at kailangan mo ng vaccination guide, itype mo Robert yung iyong email address and then sabihin mo, pahingi, Bimeg, pahingi po ako ng vaccination guide para ibigay namin kung kailan ibabakuna ang parvovirus. Marami naman mga parvovirus vaccine pero kung halimbawa gusto mo ng isang brand, ay uh, yung faro shore ng Zuetti sorry hindi ako gumo promote but just for you to kasi parang ito yung talagang matagal na at nakikita ko marami dyan sa mga mga tindahan sa field okay yung mga parvovirus na uh, par basta tanungin mo na lang basta parvo vaccine na brand importante dito Robert yung kailangan yung sa tindahan na binibilhan mo yung talagang merong ref na hindi madalas magka brown out kasi baka naman pala yung nabili mong bakuna ay patay na yung mga virus, uh, yung kanyang antigen kasi, or inactivate, uh, hindi na active yung antigen kasi nababurang run out pala or hindi pala nakastable naka yung thermodynamics. So, para sa tamang guide, Robert, hingi ka ng ating vaccination guide. I Type mo yung email address mo. Next question natin. Kasi mag-aalas 5 na daw, kawawa yung ating support group. Overtime na naman tayo. From Lani Monsem. Hello po, Doc. Ask ko po, ano ba dapat gawin ng inyong inyong inahing nagbubuntis na nanamlay at walang ganang kumain? At ano po ang sanhin ito? Lani, ilang araw bang buntis? Yeah, ito ba ay critical to nasa unang buwan ng pagbubuntis which is very very critical hangga't maaari. Simulan mo muna lani pag ito ay nasa unang buwan ng buntis. Simulan mo muna with the uh, kung tingin mo medyo nanibago lang sa panahon, tingin mo parang nagka-hormonal imbalance lang, you give our combination of anti-stress, yung ating ELEC V at yung ating multi-V. Sabay mong ipainom every day for 7 to 14 days, isang sachet nito. Now, It's, it should give extra kick of energy and um, uh, ganang kumain. Uh, pagka hindi pa enough, lalong lumala, lalong bumagsak yung inahin mo, Lani, then it's time to give antibiotic. wag kang matakot magbigay ng antibiotic. Kasi pag hindi mo ito ginamot, alam mo may sakit na kasi hindi nga nakukuha sa multivitamins at sa LHV. Alam mo, bumabagsak. Baka lalong ikakamatay ng inahin hindi lang nung kanyang biik na binubuntis. So, um, meron tayong antibiotic na uh, para sa inahin, na halimbawa, tingin mo, it's a pneumonia case or it's a septicemia case, yung ating recipe Okay? I will, we will show you the recipe clear kung mapipicture natin ito. Yung recipe kasi natin, it's uh, very safe kasi it's tayamulin sa buntis na baboy. It's uh, very also effective kung it's a septicemia Uh, uh, yun nga lang dito sa every day ka mag-inject for 3 days 1 ml per 10 kg yung dose um, very very effective itong RespiClear na to pero kung halimbawa naman gusto mo ng isang injection lang kasi long acting then we have our Alamycin LA okay our Alamycin L LA it's long acting 1 ml per 10 kg hindi masadong stress yung baboy mo kasi 1 uh, injection ka today and then the next injection is on the fourth day. Kaya mamili ka, may choices ka. Uh, and, um, uh, sa concern na yung baboy. Huwag kang matakot, both are safe sa anumang edad ng buntis na baboy with new buntis or malapit na mga anak, safe ito. Basta wag lang malala na yung sakit ng baboy mo kasi baka naman pa talagang patay na yung mga biik kasi nga grabe yung sakit. Tsaka mo ginamot, kaya bas, patay pa rin yung mga biik or nag-abort pa din siya. So, Again, follow natin yung proper vaccination para maiwasan yung ganitong nagkasakit yung mga baboy, no? yung parvovirus, leptospirosis erisipelas. Hingi ka rin ng ating vaccination guide para sa mga buntis or dumalagang baboy or bago pa lang mabuntis para siguradong covered lahat yung sakit ng ating mga baboy habang buntis. Next question natin. From Ina Minoza, bagong classmate din natin to Doc, magandang hapon po. Okay lang po ba sabay mag-inject, magpurga ng vitamins at alamay sinilay sa mga big na bagong walay? Okay. Ina, magpurga, magvitamins, vitamins mag-antibiotic. Okay. Ina, kung walang sakit yung baboy mo, pagkatapos mo kasing, dun pag, sa pagwawalay parang talaga, 28 days, iwawalay mo, doon ka talaga mag-alamay LA Pagwalay. Okay? And then doon sa Alamycin LA, pwede mong isabay yung vitamins. Walang problema. Kasi wala namang sakit yung baboy mo eh. You are giving preventive medication. Huwag mo na, huwag mo na din isabay yung purga kasi huwag nating purgahin habang nagwawalay. Kasi nga, stress na nga siya pag pagwalay eh. Wala yung nanay, wala yung init ng kulungan, bagong classmate, bagong lugar. So, Tsaka tayo magpurga pag naka-adjust na yung mga biik sa pagwawalay. Doon sa bagong lugar na nilipatan, doon sa bagong kasama niya. Pag maayos sa sila, hindi na nanghihina, hindi naman nagkasakit, saka natin purgahin. So that's usually mga 5 days or 10 days after magnormal after lang malipat. Okay? And then doon sa purga, ano ba, nagbigay ka ng vitamins pagkawalay sa bayan ng Alamaysin LA. Doon sa purga, wala rin problema na may ka ng vitamins doon. Kasi vitamins lang naman yon, Okay? Huwag mo lang ipagsabay yung pagpur pagwalay at pagpurga. Klaro yon. Tingi ka rin ng ating guide mula sa anong gagawin na biik mula pagkapanganak hanggang pagbenta. Nandoon yung ating BMEG Babayology Vaccination, Medication, Deworming, and Feeding Guide ina para hindi ka malito at di mo makalimutan. Next question. ah from Ulot. Si Ulot talagang suki na dito sa Ulot. Talagang talagang si ano ka ulot ha uh, sigurista ka ulot i mo naman to ulot alam ko si ulot ano to eh mabait to si ulot i mo naman to sa mga mga ano kasamahan ng mga bababoy para marami tayong mga new classmates thanks po doc sa sagot ng aking mga katanungan baka hindi baka pwede pa po humilid. of course ahingi po sana ako ng tamang guide ayun pa nga um, Sabihin mo kay Dr. Daralio, Dr. Ted, pahingi ako ng visibility ng sampung baboy na bab alagaang baboy. Ha? Ted yung ating magaling na veterinaryo. Magpapadala sa iyo yan ulot. Next question natin. From Maruha Taboy. Hi, Doc Eugene. So, kaya dito si Maruha. Ask ko lang po about pagbabakuna para sa mga biik. Wala kasing available sa lugar namin na injectable na bakuna. Any suggestion po kung anong pwedeng gamitin pagbakuna? Ay, Maruha, uh, unfortunately, lahat talaga ng bakuna, alam ko talaga sa baboy, four common sakit, yung hag cholera, mycoplasma, parvovirus, ano pa ba bang kailangan basic sa backyard. Uh, lahat talaga yung maruha ay ini-inject. And uh, pag wala doon, alam mo maruha, uh, punta ka doon sa bayan. Yung mga malaking uh, agri -vet stores, baka makapagbigay sila sa iyo ng bakuna. Or Maruha, alam mo meron kami mga BMEG technician sa lugar ninyo. Patulong kayo sa kanila. Uh, patulong kayo, syempre, huwag mo naman silang pabilhin. Pagpadala ka lang ng pera, baka kamo doon sa ibang lugar na sineserbisyuhan nila, ay matulungan ka makabili nung uh, Uh, bakuna na gusto mo. Of course, magbimig tayo para din naman sulit din naman yung ating technicians. <laughs> Thanks, Maruha. Let's go to our probably last two questions or one question kasi mag ko na daw. From Romela Rufila Mantos. Good PM po, Doc. Nine days na po yung biik namin. Tapos nagtatae po sila lahat. Ouch, nine days yung biik namin. Mula ito pagkapanganak ba, Romela? Nag-inject na po kami ng alamycin LA, 1 ml. Okay lang po ba painumin namin ng gatas na nasa pack kahit na nagtatae sila? Kasi yung gatas ng inahin, parang kulang na po sa kanila. 14 po sila lahat. Yes. Um, Rumela, nagbigay ka ng alamaisin LA. Good. Magbaba ka ng heating uh, bulbs mo or heating lamps. Ibaba mo ang kurtina. Huwag mong basain. Um, and then tama, if you have replacement milk or milk replacer okay yon ilagay mo sa babyron para mat, mat maturuan sila medyo mo lang yung butas ipainom mo ng maligam-gam follow the, the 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 instruction kung paano siya imix sa maligam-gam na tubig para hindi yon hindi kalalung magtae Uh, also bigyan mo ng electrolytes no? Uh, kasabay nung uh, ng yung tubig na ininom nila lagyan mo ng ating elekti para lalong hindi manghina yung mga biik natin yung gagawin natin doon sa day 9. Okay? Also, um, check mo yung nanay. Magbigay ka ng alamay, mag-inject ka rin sa nanay ng alamaysin LA kasi most likely yung nanay din na nagdala niyan ng uh, nagsished ng bakterya. So para hindi magsished yung bakterya yung nanay, mag-inject ka rin. 1 ml per 10 kg yung dose ng antibiotics sa nanay natin. It will help also for the nanay to stop shedding uh, bakteria Merong second question si Rumela kanina eh. Uh, ang second question ni Romela kanina ay dog uh, Doc, nanganak yung saw 17 kabuok then after 2 or 3 days nang hina at namatay 5 na lang nahibilin murag walay gatas so Romela alam ko bago to si Romela but uh, ay mo yung mga previous episodes natin kapag ka ganito na after mga anak nang hina yung baboy especially dahil maraming silang sabay-sabay sumuso pagkatapos manganak, ito yung calcium deficiency fever or, or uh, calcium tetany. Okay, so it's an effect Romila, of dahil kulang yung kinain ng nanay at maraming dumede, naubusan ng calcium yung katawan ng baboy, kaya nagka-shock yung inahin, lumabas yung fever at in deep pain. Sobrang sakit. Kaya ayaw tumayo, ayaw gumalaw, nag nagagalit kapag dumede yung nanay. Uh, yung mga biik at walang walang gata. So, lagi nating instruction nito Romila ay three steps. One, mag-inject tayo kaagad ng DCM or CBG. It's suportaan na din kaagad nung kailangan niyang calcium. Follow the, the dose of the label of the brand you, bo you bought or ginamit, either DCM or CBG. I-inject yun kasi nga bagsak ang nanay natin. And then sabayan natin ang pain reliever and pain pain reducer. Kung umiinom ng tubig to Romela, maganda yung tubig niya, merong paracetamol, yung para V natin. And then inject din tayo ng mga anti-inflammatory kagaya ng uh, generic name na tolfenamic acid. Kasabay yun ng DCMCBG, tolfenamic acid. Usually, the do follow the dose, 1 ml per 20 kg. And then kapag ka na nakarecover na kasi nawala na, na, na yung lagnat, yung pain ay naitago na ng gamot, tapos yung calcium ay nabigay na, uh, kadalasan Romila dito ka magbigay ng antibiotic para yung ano man yung bacteria nung pagbagsak ng baboy ay hindi lalala yung bacteria yung alamycin LA 1 ml per 10 kg Romila and last is yung magbigay ka ng vitamins the norovit will give vitamin D and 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 uh, convert the calcium to produce more milk kaya nagbibigay tayo ng 10 ml na norovit and para lumabas yung gatas pagka tumatayo na yung nanay, pwede mong bigyan ng hormone na oxytocin yung nanay para lang tumulong magtulak ng gatas palabas. Okay? So, Romila, watch our past episode. Lagi tong question, lagi tong naging topic natin. You will learn a lot from our past lectures on, this or past seminars. All right? Do we have one more question or do you have other questions? Wala na. So, maraming-maraming salamat sa lahat. Yung mga hindi na namin na-cover ngayon, or yung may mga follow-up question, keep on uh, writing your questions doon sa ating uh, comment section. Sasagutin namin yan, pero doon na sa inyong mga comments. Sasagutin namin yan. Again, ang sasagot niyan ay si Dr. Ted Aralio. He, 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 he has been a swine practitioner for the last 25 to 30 years. So, alam niya yan. And you can engage with him no you can you can ask him yung mga feasibility studies yung building design or yung ating uh, vaccination medication deworming guide okay ah uh, makakatulong sa inyo yung ating uh, technical team at yung ating marketing team sa mga ganyan and uh Uh, before we proceed, we announcements. Tayo uh, for our announcements. Make sure na tuloy-tuloy yung ating uh, pagpapakain ng bimeg dahil Ngayong panahon ng krisis, uh, uh, nagbaba tayo ng presyo ng baboy, <coughs> nagbaba tayo ng presyo ng feeds, and uh, habang na-enjoy nyo yung ating mababang presyo ng feeds natin, yung ating rollback, continue to subscribe sa ating alagang Bimeg YouTube page para sa dagdag uh, informasyon. Yan yung ating example ng ating YouTube page. Ayan. So, you just uh, subscribe, click subscribe, So, tuloy-tuloy kayong uh, maka access sa lahat ng ating modules. Also, join the Alagang BMAG official Viber community group for more updates. Yan yung ating uh, RFID sign. Our Protect Plus Gold is available yung ating uh, dewar uh, uh, disinfectant na safe kahit nandyan yung mga baboy. Um, Protect Plus Gold is available in not only in 1 kilogram canister but in 20g sachet not only in our Bimeg stores but also in Shopee, Lazada, and in select Petron treats and treat stations. Again, don't forget to um, kung sa YouTube subscribe to our Alagang Bimeg face Bimeg Facebook page. Eh, click the notification button para updated kayo sa lahat ng ating uh, online seminars at online consultation. Again, tune in sa uh, More announcements ng ating succeeding uh, 3PM Habits. Uh, malapit na rin ang ating online seminar. Abangan niyo kung sino yung ating guest experts. Um, marami din kayo matutunan sa kanila. Excited din ako uh, kung sino yung unahin natin dun sa ating mga nakaplanong uh, guests. Um, alas 5 na po. Uh, alam kong overtime na tayo. Dalawang oras na kayo nakinig sa akin. Naway, marami kayong natutunan sa ating diskusyon today. At nasagot namin yung mga katanungan ninyo sa inyong uh, ala pag-alaga ng baboy again pag hindi hindi niya na, namin natanong yan you can continue to write your questions sagutin po yan ng aming uh, online na uh, veterinarian maraming maraming salamat po sa patuloy na paggamit uh, ng aming Bimeg premium feeds ang aming uh, bilis laki ni Pista ba bilis kita na garantisado sa pagpapakain ng Bimeg Premium Feeds. Of course, ng aming produktong San Miguel Animal Healthcare, complete line-up yan. Mamili ka lang whether powder or injectable. Meron kayong choices kasi ganyan talaga dapat sa pag-alaga ng baboy. Ito po si Dr. Eugene Mende, ang inyong Bimeg Super Vet. Hanggang sa susunod, maraming maraming salamat po. Panahon na laganap pang mga sakit. Katuwang nyo ang BMEG Premium at Protect Plus Gold. Gawa sa state-of-the-art facilities ang BMEG Premium Feeds. Kaya ito ay safe, sanitized, and hygienic. Walang dalang sakit. Certified, malinis, sariwa, at sigurado. At para malinis sa paligid, gumamit ng Protect Plus Gold. Isang safe broad-spectrum disinfectant na pumapatay ng mga virus, bacteria, at fungi. BMEG Premium at Protect Plus Gold. Sama-sama sa laban, walang iwanan. you <laughs> Protect yourself and loved ones. Use Protect Plus Gold, a broad spectrum disinfectant that kills 500 strains of bacteria, fungi, and viruses, such as coronavirus and other disease causing microorganisms. Also potent against parvovirus, distemper virus, and other viruses in pets. It kills 99.9% .9 of disease causing germs and works in 10 minutes. Environment friendly and biodegradable. Safe to use for household and pet areas. Easy to use. Dissolve 1 teaspoon in 1 liter of water. Apply on areas for disinfection or use it for misting. Available in 1 kilogram canister and 20 gram sachet. Protect Plus Gold. Pagdisinfect ng kulungan, gamit ang Protect Plus broad spectrum disinfectant. Matipid gamitin. Iwas sakit ang mga baboy. Kapag walang mikrobyo, healthy ang alaga niyo. Panalo ka Protect Plus. Tatak San Miguel. Sa pagpili ng gamot, dapat sigurado pinakikilala ang bagong gamot ng San Miguel. Amoxil V, mataas na amoxicillin, laban sa scouring at infection. Doxa V, antibiotikong kontra pneumonia at ubo. Multi V, multivitamins, pampagana, lusog at lakas resistensya. Elec V, electrolytes booster, laban sa stress at dehydration. Para V, paracetamol sa lagnat ng baboy. Abot kaya na, sigurado ka pa. Yan ang tatak San Miguel pigilan ang paggalat ng impeksyon, gumamit ng Amoxil-V, ang gamot na mabisat at mataas ang konsentrasyon ng amoxicillin laban sa scouring. Amoxil-V, ang gamot kontra scouring at impeksyon. Yan ang tatak, San Miguel. Mabilis lumaki, malusog ang katawan, ganyan ang alagang Multi-V. Kompleto't mabisang multivitamin, pampalakas resistensya ng mga alaga. Multi-V, pampaganap, pampalusog, pampasigla. Yan ang tatak, San Miguel. Ang hihina dahil sa stress at dehydration, bigyan ng ELEC-V. Mapisang electrolyte para baliksigla at bilis-lusog ang baboy mo. elec ang electrolytes booster ng alaga mo. Yan ang tatak San Miguel. Init, lami, dulot ay sakit. Gamitin ang Doxilin Gold Premium. May thiamolid, doxycycline, vitamins A, B12, at vitamin C. Doxilin Gold Premium, kontra pneumonia na magaan pa sa bulsa maging super inahin. Alaga mo lahat ng makukulit na biik. Buti na lang, may BMEG Premium Super Inahin. Katulong para dami biik, dami gatas. Dami big, dami gatas. si mo to pa. Dahil may dagdag na organic bone builders. Sibay mo to. Alagang BMEG Premium. Para sa maraming start bigatin. Kita ay bigatin. Biik pa lang. Mag BMEG Premium Super Biik na. With Bansot Buster Nutrients. Para iwas bansot ang biik. BMEG Premium Pre-Starter. Bigatin ang transition. Dahil tama ang nutrition. BMEG Premium Starter. Para tuloy-tuloy ang bilis laki. Laki pigi. Dagdag timbang. Kaya bilis kita. BMEG Premium Super Biik. Pre-Starter. At Starter Feeds. Bigating panimula sa tuloy-tuloy na kita. Bilis laki, nipis taba, b BMEG! Bilis kita! Para sigurado, tinuloy-tuloy ko hanggang BMEG Premium Grower 1 and 2. Ito lang ang may Lean Plus Technology. Kaya mas mabigat at manipis ang taba sa panahon ng pagbenta. Kaya, mabilis ang kita! Tuloy nyo na! Bilis laki, nipis taba, b BMEG! Bilis kita! Tuloy-tuloy so, ang BMEG Premium. Tuloy-tuloy ang kita! Sa panahon na lagana pang mga sakit, katuwang nyo ang BMEG Premium at Protect Plus Gold. Gawa sa state-of-the-art facilities ang BMEG Premium Feeds. Kaya ito ay safe, sanitized, and hygienic. Walang dalang sakit, certified, malinis, sariwa, at sigurado. At para malinis sa paligid, gumamit ng Protect Plus Gold. Isang safe broad-spectrum disinfectant na pumapatay ng mga virus, bacteria, at fungi. BMEG Premium at Protect Plus Gold. Sama-sama sa laban, walang iwanan. Hello.